Isang mapagpala at magandang araw sa inyo mga kaaswang, lalong-lalo na sa iyo Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Diana. Edad 40 na mahigit at kasalukuyang naninirahan dito sa Caloocan. Ngunit ang ibabahagi ko ay hindi dito nangyari, kundi sa lugar na kinalakihan ko, sa probinsya ng Mindoro. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang aking karanasan noong ipinagbubuntis ko pa lamang ang panganay kong anak at nakatira pa sa liblib na baryo ng Mindoro. Dekada 90 nang mangyari ang karanasan kong ito sa lugar namin at ang edad ko noon ay nasa 17 pa lamang. Nang mga panahong ito ay nakatira pa ako sa bahay ng Lola Narseng at nag-aaral pa ako ng high school. Lola ko kasi ang nagpapaaral sa akin noon dahil mas malapit ang bahay ng lola ko sa paaralang pinapasukan ko. Dahil din sa hindi naman ganoon kaganda ang pamumuhay ng mga magulang ko sa amin at nasa dulo na ng baryo ang bahay ng mga magulang ko na kung susumahin mo ay aabot ng 1 oras mahigit ang lakaran bago makarating sa bahay namin. 6 na magkakapatid din kami at ako ang panganay. Kaya naman habang nag-aaral ako ay mahigpit na ipinagbabawal sa akin ng aking mga magulang na huwag mo na akong magnobyo. Sa kadahilan ng panganay ako at pangarap nila na makapagtapos ako ng pag-aaral para makatulong ako sa kanilang maiahon sila sa kahirapan. Naiintindihan ko naman iyon dahil mahirap lamang kami at naiintindihan ko ang kalagayan ng aming buhay. Kaya naman kahit anong sabihin ng aking mga magulang ay sinusunod ko talaga. Gaya na lang ng pag-iwas sa mga kalalakihan kahit nasa paaralan. Madalas pa nga ay nakakarinig ako ng kung ano-ano mula sa mga kaklase kong babae. Nadaig ko pa daw si Maria Clara kung lumayo sa mga lalaki. Ang iba pa ay tinatanong kung may allergy pa ako sa mga lalaki. Hindi ko naman pinapansin ang mga sinasabi nila at pinagbuti na lang ang pag-aaral ko. Natatakot din naman ako noon sa mga magulang ko, lalong-lalo na sa Lola Narsing ko na nagpapaaral sa akin. Diana, kailan ka ba magnonobyo at ang dami nang nakapila na gustong manligaw sa iyo? Minsang tanong sa akin ng matalik kong kaibigang si Alexa. Siya ang parati kong kasama sa paaralan at tuwing uuwi sa bahay ng Lola Narseng. Ilang bahay lang din kasi ang layo ng bahay nila sa bahay ng lola ko. Ano ka ba? Wala pa sa isip ko yan no. Dapat isipin mo ay kung paano tayo makakapasa sa exam sa susunod na linggo. Saway ko sa kanya habang kumakain kami ng baon namin sa tanghali. Noong una ay tiwalang-tiwala talaga ako sa sarili ko na malalabanan ko ang hindi pagkakaroon ng nobyo. Ngunit nang makilala ko si Armando na bagong lipat lang sa aming paaralan, ay nagbago ang ihip ng hangin. Si Armando ay mula sa ibang paaralan at lumipat lang siya sa pinapasukan ko sa kadahilan ng nadestino ang trabaho ng kanyang ama sa aming lugar. Gwapo at matipuno si Armando na kahit sinong babae ay talagang magkakagusto sa kanya. Nang magkaklase nga kami at noong una ay hindi ko pa siya pinapansin at hindi ko talaga pinapahalatang hinahangaan ko ang kanyang itsura. Hanggang sa nagkaroon kami ng aktibidad sa paaralan at naging magkagrupo kami ni Armando. Magmula ng aktibidad na iyon ay naging malapit na kami ni Armando sa isa't isa. Kahit na anong pilit kong paglayo sa kanya ay talagang ipinaglalapit kami ng tadhana. Lalo na nang malaman kong hindi lang ganoon kalayo ang bahay na tinitirahan nila sa bahay ng lola ko. Kaya naman parati na kami nitong sabay kung umuwi at pumasok.
Subalit mariin kong pinapaalala sa kanya parati na kapag malapit na kami sa bahay ng lola ko, ay magkukunwari kaming hindi malapit sa isa't isa. Hanggang kailan ba tayo ganito? Alam mo namang seryoso ako sa iyo pero parang tinatago mo ako palagi. Minsang wika ni Armando nang sabay kaming lumabas ng paaralan para umuwi na. Marahan niya pang hinawakan ang kamay ko. Alam mo namang kailangan ko munang makapagtapos ng pag-aaral at mayayari ako sa mga magulang ko kapag hindi na niya ako pinatapos pa sa pagsasalita nang bigla siyang sumabat. Oo na, naiintindihan kita. Pero sana naman alam mo kung gaano kita kamahal. Sabat niya sa akin at ginawaran pa ako ng matatamis na mga ngiting nag-iwan ng kilig sa akin. Kahit na alam kong pambobola lang iyon, talagang natutuwa ako at tila ba may mga paru-paro sa aking tiyan na nagsisiliparan. Tanging ngiti lang ang naging tugon ko sa kanya dahil hindi ko na alam kung ano ba ang sasabihin ko. Naging mainit at mapusok ang pagmamahala namin ni Armando. Dala na din ng pagiging dalaga at binata, mga kaswang. Nang malapit nang magtapos ang klase namin, ay doon nalaman kong nagbunga pala ang kapusukan namin ng kasintahan ko. Isang buwan na akong hindi dinadatdan noon at parating gusto kong kumain ng maaasin na pagkain. Kaya naman kinakabahan talaga ako ng sobra nang malaman ko sa sarili ko na nagdadalang tao na ako. Agaran ko naman itong sinabi kay Armando. Noong una ay tuwang-tuwa talaga siya at magiging ama na siya. Ngunit nang sabihin ko sa kanya ang ikinababahala ko, ay pareho kaming napatunganga at hindi alam kung ano ang gagawin. Mamamanikan ako sa inyo. Isasama ko ang mga magulang ko para habang maaga pa lang ay alam na ng mga magulang mo. Bulalas na wika ni Armando na nagpapitlag naman sa akin sa kadahilan ng hindi maaaring malaman ng mga magulang ko. Hindi. Wag. Hindi dapat nila malaman ito hanggang sa makapagtapos tayo. Mabilis na tugon ko sa kanya. Anong hindi? Kailangan nila malaman ang kalagayan mo. Dahil malalaman din naman nila yan kapag lumaki na ang tiyan mo. Wika niya sa may pagtatakang boses. Hindi ko na mapigilan ang maiyak at kung ano-ano na lang ang pumapasok sa isipan ko. Dahil alam kong madidismaya ko ang mga magulang ko sa nangyari. Lalong-lalo na ang lola ko. Hanggang sa napagkasunduan namin ni Armando na itago na lang muna ang pagdadalang tao ko. Dahil sa 2 buwan na lang ay magtatapos na ang klase namin. At hindi pa naman halata ang tiyan ko. Magmula nga noon ay parati pa rin akong pumapasok sa paaralan. At mas lalo akong naging maingat sa mga ikinikilos ko para hindi mahalata ng lola ko ang pagdadalang tao ko. Kahit na may morning sickness ako at iba pang nararamdaman ng isang buntis, ay pinilit ko pa rin bumangon ng maaga para pumasok sa paaralan. Isang araw noon, maaga muli akong bumangon para mag-asikaso ng gamit ko at baon para pumasok sa paaralang pinapasukan ko. Hindi ko alintana ang hilo at antok na nararamdaman ko noon. Habang naglalakad ako papasok sa paaralan, ay may nakasalubong akong matandang lalaki na may tulak-tulak na kariton at may laman itong bunga ng mangga. Nangingintab ito sa pagkakakulay berde. Kaya naman kahit anong pilit kong iwas ng tingin, ay talagang natatakam ako at nangangasim. Saglit pa akong napatitig sa mga manggang nasa kariton. Iha, bili ka na ng mangga at mga bagong pitas lang ito. Rinig kong wika ng matandang lalaki. Nasa tingin ko ay nasa 60 anyos na. Sige na iha, pampabuenas ko lang
at wala pang ibang bumibili sa akin. Dagdag niya pa sa garalgal na boses na animoy may halak. Nginitian ko lang naman siya bilang tugon at nagdadalawang isip ako kung bibili ba ako dahil napakaaga pa kung magmamangga ako. Magpapatuloy na sana ako sa paglalakad nang hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko. At muli akong humarap sa matandang nagbebenta ng mangga. Nakikita kong may mangga siyang nakabalat na at nakahiwa na ito. Sige ho, Manong. Pabili po ako ng 3. Pampabuenas niyo po. Nakangiting wika ko, tsaka inabot ang bayad sa kanya. Nang maibigay niya sa akin ang binibili ko, ay muli ko pang sinipat ang kariton niya at tinignan kung may asin ba siya. Ngunit wala akong nakita. Manong, may asin ho ba kayo? Tanong ko. Ay, naku iha. Wala akong dalang asin. Huwag kang mag-alala. Di ako masarap yung mangga ko kahit walang asin. Manamis-namis yan at maasin talaga. Saktong-sakto para sa'yo. Sambit niya habang nakatitig sa akin at matalim na sinipat-sipat ang tiyan ko. Ganun po ba? Sige po, salamat po. Panghihinayang ko. Tikman mo iha. Masarap yan. Nakangisi niyang wika sa akin. Kaya naman engganyo akong tikman ang mangga sa sinasabi niya. Masarap daw kahit walang asin. Nang titikman ko na sana ang mangga nang biglang may pumigil sa kamay ko. Diana, nang tignan ko ang nagsalita ay nakita ko si Armando. Tara na, sabay na tayo pumasok. Aya niya sa akin. Kaya naman hindi ko na natuloy ang pagkain ko ng mangga nang hataki na ako ni Armando. Bakit ang aga mo ata? Tanong ko kay Armando. Inagahan ko talaga mahal para masabayan kita. Tugon niya. Ikaw, bakit ang aga naman ata niyang pagkain mo ng mangga? Wala ka pa atang umagahan eh. Baka mapano si baby niyan. Dagdag niya. Inilagay ko na lang sa bag ko ang manggang nabili ko. Ano, mamaya ko pa to kakainin? Pagrarason ko. Kahit natakam na ako, ay pinili ko munang huwag kainin ang mangga. Dahilan ka pa ay pasaway ka talaga. Wika niya at ginulo pa ng bahagya ang buhok ko tsaka hinawakan ang kamay ko. Dumiretso na nga kami sa silid namin. Habang nagtuturo ang guro namin, ay hindi ko na talaga mapigilan pa ang pagkatakam ko sa mangga. Palihim ko na itong kinakain habang nagtuturo ang aming guro. Matapos ang aming klase, ay sabay kaming umuwi muli ni Armando hanggang bungad ng aming baryo. Nang malapit na nga kami sa bahay ng aking lola ay naghihiwalay kami. Para isipin ng mga makakita sa amin na hindi talaga kami magkakilala ni Armando. Nang papasok na ako sa tarangkahan ng bahay ng aking lola, ay naramdaman kong tila may nakamasid sa akin. Kaya naman bago pa ako tuluyang makapasok ay muli ko pang sinipat ang labas ng bahay. Napakunot noon naman ako nang makita ko di kalayuan ang matandang napagbilhan ko ng mangga kaninang umaga. Kaya naman binaliwala ko na lang ito sa pag-aakalang naglalako pa rin ang matanda ng mangga. At yun nga, tuluyan na akong pumasok sa loob ng bahay. Nang makapasok ako, ay agad akong nagmano sa aking lola nang makita ko siya sa may pinto na parabang hinihintay ako makauwi. Mano po, lola? Wika ko. Apo, buti at nakauwi ka na. Kumusta naman ang inyong klase? Sambit ni lola sa akin. Mabuti naman po, lola. Maiksing tugon ko habang papasok sa loob ng bahay.
Kinagabihan habang nag-aayos kami ni Lola ng aming hapunan, nang makarinig kami bigla ng pagaspas ng pakpak at tunog ng wakwak sa labas ng bahay. Napakapit naman ako bigla kay Lola dahil sa takot na aking naramdaman ng mga oras na iyon. "Huwag kang matakot, Apo. Napadaan lang yon. Baka siguro may buntis tayong kapitbahay," wika ni Lola habang nakatingin sa akin at nakakapit ako sa kanyang braso. Kaya naman nabawasan na ang aking takot at tinuloy na ang pag-aayos ng aming hapunan ni Lola. Maya-maya lang habang kami ay kumakain na ni Lola, naramdaman namin na tila ba may naglalakad sa aming bubungan. Kaya muli akong nakaramdam ng kaba at takot nang maisip na baka inaswang na ako. Kaya naman napatigil ako sa aking pagkain at napatingin kay Lola na patuloy pa rin sa pagsubo ng pagkain. Nang tingalain ko ang aming bubungan, ay nakita kong marahan itong lumulundo na tila ba may taong marahang tumatapak sa aming bubungan. "Hayaan mo na yan at baka pusa lang yan. Bilisan mo ng kumain para makapagpahinga ka na," rinig kong wika ni Lola habang di nakatingin sa akin. Kaya naman kahit na nakakaramdam na ako ng kakaiba, ay pinagpatuloy ko na lang ang aking pagkain at binilisan ko na lang nang matapos na ako kaagad. Nang matapos na nga ang pangyayaring iyon mga kaaswang, sa tuwing sasapit ang gabi ay parati na kaming nakakarinig ng mga kung ano-anong kaluskos sa labas ng bahay at mga halinghing na kung anong hayop. Pagkagaling ko sa eskwelahan ay naabutan ko si Lola na nagsisiga ng gulong sa aming bakuran. Pagkalapit ko ay kaagad akong napatakip sa aking ilong at nagwika na. "Lola, ang baho naman yan. Bakit kayo nagsusunog niyan?" Takang tanong ko habang inaabot ang kanyang kamay upang magmano. Ano? Para tumigil na ang nilalang na parating dumadaan dito sa ating bahay. Gabi-gabi na lang akong hindi nakakatulog ng maayos. Lintik talagang aswang na yon. Dito pa talaga dadaan sa bahay. Litanya ni Lola na mababakas mo talaga ang inis sa kanyang muka. Walang dumiretso sa kung saan man ang tungo ng animal na yon. Wala namang buntis dito para sumabit siya dito. Dagdag pa niyang wika na nagpatigil naman sa akin at nagdulot iyon ng kaba na baka malaman ni Lola na buntis ako. Oo nga po eh. Sige po Lola, pasok na po ako. May gagawin pa akong aralin. Tugon ko sa kanya at nagmamadali na akong pumasok sa loob ng bahay. Kinakabahan na talaga ako ng mga sandaling iyon at mukhang malalaman na ng Lola ko nang wala sa oras ang sekreto ko. Punyemas na aswang na yan. Mukhang siya pa ang magiging dahilan kung malalaman ng Lola ko ang pagdadalang tao ko. Kapag nalaman to ni Lola ay kasalanan ng aswang kung ano man ang mangyari sa akin. Inis na wika ko sa aking sarili. Habang gumagawa ako ng mga takdang aralin noon, ay hindi ko napansin na nakatulog na pala ako. Sa himping ng tulog ko noon, ay nakalimutan kong isara ang bintana ng silid na tinutulugan ko. Nagising na lang ako nang makarinig ako ng mga kaluskos at mahihinang huni ng pato na parabang nasa labas lang ito ng bintana ko. Pupungas-pungas pa akong umayos ng upo noon sa kadahilan ng nakayuko lang ako sa maliit na mesa ko. Nakita kong bukas na bukas ang bintana ko at dinuduyan pa ng hangin ang kurtina roon. Nakita ko rin na madilim na ang labas at sa tingin ko ay 8:00 na ng gabi iyon. Lola, ba't di niyo naman po ako ginising? Di po tuloy ako nakapag-asikaso ng hapunan natin. Tawag ko pa sa Lola ko. Ngunit nakailang tawag na ako sa kanya ay wala pa ring sumasagot sa akin.
Lalabas na sana ako ng silid ko para hanapin si Lola Narsing. Nang marinig kong tila ba humina palalo ang tunog ng pato na kanina lang ay medyo malakas. Noong una ay hindi naman ako nakaramdam ng takot. Subalit nang maalala ko na wala naman kaming kapitbahay na nag-aalaga ng pato, ay doon kaagad na akong binalot ng takot at kaba. Lalong-lalo na nang dumako ang paningin ko sa bintana ng silid ko na nakabukas. Sa maniwala man kayo o sa hindi mga kaaswang, nanindig talaga ang lahat ng balahibo ko sa aking katawan nang makita ko ang mga mababalahibong kamay na nakahawak sa bintana. Kitang-kita ko rin ang matutulis nitong mga kuko at kulubot na mga daliring animoy. Nagkukutkot ng lupa at nanlilimahid ito sa dumi. Bigla na lang din bumaho ang paligid ng aking silid nang biglang pumasok ang hangin mula sa labas ng bintana. Lola Narsing! Tawag ko ulit kay Lola at hindi ko na napigilang hindi umiyak dahil sa takot na nararamdaman ko. Kamunti ka na talaga akong takasan ng ulirat nang gumalaw ang mga kamay na iyon na para bang unti-unting pumapasok sa loob ng kwarto ko. Hintakot ko talaga noon dahil hindi naman abot ng normal na tao ang bintana ng silid ko. Tipikal na bahay probinsya kasi ang bahay ng lola ko na nakaangat sa lupa at may silong. Kaya imposibleng tao ang nagmamay-ari ng mga kamay na nakita ko. Mas lalo pa nanlaki ang aking mga mata nang makita ko ang ulo ng matandang lalaking napagbilhan ko ng mangga noong maaga akong pumasok sa paaralan. Punong-puno ng balahibo ang mukha nito at nanlilisik ang mapupulang mga mata na nakatingin sa tiyan ko. Nakangisi ito ng nakakatakot na para bang ilang sandali na lang ay susunggaban na ako nito. Kitang-kita ko pa na walang humpay na pagtulo ng malalapot nitong laway. Naistatwa talaga ako noon sa kinatatayuan ko dahil sa takot at kaba. Nang malapit nang makapasok ang aswang sa loob ng silid ko, ay nagulat na lang ako nang biglang may humablot sa akin palabas ng silid ko. At may taong nagmamadaling pumasok sa loob ng silid ko. Hinarap ang nilalang na nasa bintana. Nang tignan ko ang humila sa akin ay nakita ko si Lola Narsing at ang taong agarang pumasok sa silid ko ay ang kilalang albularyo sa aming lugar. Nagmamadaling inilayo ako ni Lola sa silid ko. Ngunit kahit ganoon ay nakita ko pa rin kung paano palayasin ng albularyo ang aswang. Hinambalos niya pa ito ng buntot pagi niyang dala at saka isinara ang bintana ko at nagsaboy ng kung ano sa loob ng silid ko. Narinig namin ang malakas na pag-angil ng nilalang na para bang asong nasasaktan ito at palakas ng palakas ang angil nito. Agara namang lumabas ang albularyo sa bahay ni Lola at sinundan ang nilalang. Susundan pa sana ni Lola ang albularyo subalit hinawakan ko ang kamay niya at tinignan ko siya para hindi na niya sundan ang albularyo. Nang magtama ang mga mata namin ay nakita ko ang pagkadismaya sa mga mata niya. Nang mga sandaling iyon ay tiyak kong alam na ni Lola na kaya may aswang na umaaligid sa amin ay sa kadahilan ng buntis ako. Mas lalo pa akong naiyak nang mapagtanto kong tama nga ako na alam na ng lola ko na nagdadalang tao ako. Hindi ko na napigilan pa ang pagagulgol ko ng iyak at napasalampak na lang ako sa kinaroroonan ko. Takot at pagkadismaya ko sa sarili ang bumabalot sa akin ng mga oras na iyon. Maya-maya pa ay naramdaman ko ang kamay ni Lola Narsing na humaplo sa likod ko at pinatahan ako. Tahan ka na. Baka mapano pa iyang dinadala mo.
Arinig kong wika ng lola na mas lalong nagpaiyak sa akin. Dahil nang marinig ko ang boses niya ay napakagaan nito. Yun bang walang halong kahit anong galit. Nagpunas pa ako ng mga luha ko bago ako muling tumingin sa lola narsing ko. Nakita kong marahan siyang tumatango at hinahaplos ang likuran ko. Tahan na ha? Tahan na. Nandito na si Lola. Marahan niyang wika sa akin at bahagya pa akong niyakap. Maya-maya pa ay narinig kong bumukas na muli ang pinto namin sa harapan at narinig namin ang boses ng manggagamot na albularyo. Narsing! Tawag ng albularyo kay Lola. Kaya naman itinigil ko muna ang pagdadrama ko at tinungo namin ni Lola ang albularyong si Mang Rigor. Nang makalapit na kami sa kanya, ay nakita naming puno ito ng putik at may iilang galos pa sa tuhod. Lintik, napakadulas ng aswang na iyon. At ilang araw na pala kayong minamanmanan. Hindi niyo man lang ba napapansin? Mabuti na lang at may tumutulong sa akin humabol doon sa aswang. Ayun, napuruhan ko. Bulalas ng albularyo. Nagtaka naman kami kung sino ang tumutulong sa kanya. Nang tignan namin ang likuran ni Rigor, ay nanlaki ang mga mata ko nang makita ko si Armando na nakatayo sa likuran nito. Armando? Sambit ko at napatingin kay Lola. Magandang gabi, Diana. Pilit ng ngisi nito sa akin, tsaka sinipat ng tingin si Lola Narsing. Mabuti naman at napuruhan mo ang nilalang na iyon. Noong una akala ko napadaan lang ang aswang na iyon dito. Hindi ko alam na itong apo ko na pala ang inaaswang. Tugon ni Lola kay Mang Rigor at itinuro na ni Lola ang banyo namin upang makapaglinis na ng katawan ang manggagamot at mukhang nakipagbuno ito sa putikan. Pinatuloy naman ni Lola ang kasintahan kong si Armando. At nang gabing ang iyon, ay masinsinan kaming kinausap ni Lola na kahit buntis na umano ako, ay mananatili ako sa puder ni Lola at magpapatuloy sa pag-aaral dahil ilang linggo na lang din naman ay magtatapos na ako sa pag-aaral ng high school. Kinabukasan lang ay nagtungo sa bahay ni Lola ang mga magulang ni Armando at ang mga magulang ko. Hindi ko na po isasalaysay ang lahat, Sir Caspar, dahil wala naman ng connect sa pang-aaswang sa akin iyon. Subalit doon ay napagkasunduan nga na matapos ang graduation namin ay ipapakasal kami kahit anong mangyari at magpapatuloy pa rin ako sa pag-aaral. Sa awa ng Panginoon, mga kaaswang, ay nakapagtapos pa rin ako ng pag-aaral at nakatulong sa aking pamilya. At ngayon ay isa akong registered nurse na dito sa lugar ng Caloocan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Diana ng Caloocan. Huwag kalimutan mag-subscribe. Alright. Salamat. Ilang ilog ang tinatawid ng isang baguhang guro, marating lang ang liblib ng baryo, kung saan nakatayo ang paaralang primarya. Unang baitang ng mababang paaralan hanggang ikatlo lang ang nakatayo sa baryo. Ipinangalan dito ang apelyido ng mesmong may-ari ng lupain, alinsunod sa mataas na pagkilala at papuri sa ginintuang puso na taglay ng mayamang angkan. Kapiranggot lang ito kung tutuusin, sa katulad nilang may sapatos na pilak. At iilan lang sa kanila ang may mga taglay na ganoong kabuti na kalooban. Siya si Ma'am Tine. Hindi niya tunay na pangalan. Siya ang isang ulirang guro sa mga batang nasa liblib na lugar na sakop ng Negros.
Sa kabila ng maraming banta ng panganib sa kanyang buhay, hindi niya tinalikuran ang pangakong makapaglingkod bilang guro sa mga kabataang salat sa kaalaman. Ano nga bang banta ng panganib ang kinakaharap niya noong dalaga pa lamang siya at unang sabak pa lang sa kanyang karer? Una, minsan na siyang nalagay sa bingit ng kamatayan nang minsang ginusto niyang suungin ang malakas na baha para lang marating ang nasabing baryo kung saan ay naghihintay ang kanyang mag-aaral. Pangalawa, dahil sa pagiging tahimik at mayuming dalaga, malapit na siyang makuha ng engkanto para dalhin sa daigdig ng mga ito. Sa haba kasi ng masukal na kagubatan at sa dami ng mga punong balete na kanyang madadaanan na sinasabing tirahan ng mga ito, hindi imposibleng isa sa mga lamang lupa na nakatira doon ang magkagusto sa kanya, lalo na at taglay niya ang kakaibang kagandahan. Pangatlo ay ang hindi niya inaasahan. Isang manananggal na dati palang karelasyon ng kanyang nobyo sa nasabing lugar. Ang gusto na siya ay mapatay at marahil ay gawing pagkain. Ganito iyon nagsimula. Sana sagutin mo na ang natatanging pag-ibig ko sa iyo, Tiny. Pangako, hindi ka magsisisi na ako ang magiging nobyo mo. Hatid sundo kita sa bahay niyo hanggang sa ikaw ay aking magiging tunay na asawa. Mahabang litanya ng binatang si Samuel. Nasa isang bahay niyari sa kawayan na may katamtamang laki lamang noon nakatira si Tiny. Iyon ang tahanan nila mula Lunes ng umaga hanggang Biyernes ng hapon. Nasa gilid lamang iyon ng paaralan. Kasama niya rito ang dalawa pang ginang na guro na kinikilig pa dahil sa kagapuhan at kayaman ng binatang manliligaw. Naku Samuel ha, matulog ka muna ng mahimbing. Mamaya kulang ka lang pala sa tulog. Idi, pagsisihan mo pa sa bandang huli. Pagbibiro ni Tiny sa binata. Sa edad na 22, tila teenager pa rin kung mag-isip si Tiny. Ayaw pa rin ito na magkipagseryosohan sa isang lalaki dahil marami pa siyang pangarap para sa kanyang mga magulang. Tiny, sa gandang mong yan, isa pa. Hindi na tayo mga teenager. 28 na ako. Isang asyendero. Kaya kitang buhayin kahit anumang oras kung papayag kang magpagkasal tayo. Seryoso pa ring wika ng binata. Totoo naman kasi, ang totoo ay tiyuhin nito ang may-ari ng lupain na kinatitirikan ng paaralan. Yun nga lang, ay medyo mahangin ito kung magsalita. Halos buong lupain ng baryong iyon ay pag-aari ng kanilang buong angkan. Ay, iba. Nako Samuel, iligo mo lang iyan. May pagkaramdam akong kinulang ka lang ng ligo. Paniguradong matapos kang magtampisaw sa batis ay mawawala na kaagad iyang nararamdaman mo. Mahabang biro ng dalaga. Napailing na lamang ang binata sa pagiging pilosopa ng babaeng tinatangi. Tingin yata ng binata ay hindi talaga magseseryoso ang dalaga. Kaya iniwanan na muna niya ito at hindi nagparamdam ng ilang linggo. Simula noon ay lagi na lang nababagot ang dalaga. Umahaba ang liig niya palagi sa kakasilip sa labas ng paaralan kung may Samuel bang dumating, subalit wala. Doon lamang napagtanto ng dalaga na minahal na pala niya ang binatang manliligaw. Kaya nang bumalik ito sa pagbisita ng sumunod na linggo, ay hindi na siya nagbiro pa. Binigyan na niya ito ng pagkakataon na makapangligaw. Halos taon din ang ginugol ng binata bago siya sagutin ni Tiny. Akala ng dalaga nang sagutin niya ang binata ay magiging maligaya na siya. Subalit bigla na lamang nagkaroon ng isyo.
Isang umagang naliligo siya sa balon ng may mga ginang na naglalaba roon. Hindi ba't ikaw si Estrella? Yung dumating kahapon? Nauwi na pala ito galing abroad? Tanong ng ginang sa kaharap nitong babae. Oo, siguro magpapakasal na sila ni Samuel. Yan ang dinig ko noon. Pagdating ng babae galing abroad, magpapakasal silang dalawa. Naku, malaking kainan ito sa ating baryo. Masayang wika ng isa pang ginang. Subalit, ikinayanig iyon ng mundo ni Tiny. Iilang pagkakataon lang na may makasalamuha siya sa balon. Pero masamang balita pa kaagad ang kanyang masasagap. Madalas ay walang tao dahil 4:00 pa lang ay nandoon na siya. At isang matandang babae na naglalaba rin ang kadalasan niyang makakasabay doon. Pinigil ni Tiny ang sarili na huwag umaiyak. Ayaw niyang ipaalam sa kanyang mga kasamahang guro ang nangyari. Subalit truma iyon sa katulad niya na unang pagkakataon pa lang na nagmahal. Buong puso siyang nagtiwala. Ibinigay niya iyon lahat dahil akala niya ay totoo ang pag-ibig nito sa kanya. Subalit iyon pa ang mababalitaan niya. Hindi alam ng dalaga kung saan ba niya ibuntol ang kanyang galit. Ayaw rin niyang magtaka ang kanyang kasamahan sa trabaho. Kinabukasan maaga niyang pinauwi ang kanyang mga mag-aaral. Ngunit hindi rin siya umuwi kaagad. Sa paaralan na niya gagawin ang kanyang mga lesson plan. Para na rin maibunton niya ang kanyang sama ng loob sa nobyo. Ayaw rin niyang umiyak sa harap ng kanyang mga kasama. Habang nagsusulat ay hindi niya mapigilan ang mga luhang gustong kumuwala sa kanyang mga mata. Kahit anong gawin niyang aliw sa sarili, ay hindi talaga siya makalimot. Hindi niya matanggap sa kanyang sarili na maling tao ang inalayan niya ng kanyang pag-ibig. Nakarinig siya ng mga yapak, kaya napakayuko pa siya upang hindi nito makita na umiiyak siya. Inakala kasi niyang isa sa mga kasama niyang guro. Huli na nang mapagtanto niya na mabibigat ang mga yabag na iyon. Hindi sa takong ng bakya na suot na ang kanyang kasama. Pumasok kaagad sa isip niya na si Samuel ito. Pag-angat niya ng kanyang ulo ay siya ring pagsambit ng binata sa kanyang pangalan. Tiny, mahal. Nag-aalalang sambit nito ng kanyang pangalan. Ano pang ginagawa mo dito? Umalis ka na. Asik ng dalaga sa binata. Bakit ba? Hindi kita maintindihan. Ilang araw lang akong nawala, ganyan ka na. Ano ba nangyari? Nagtatakang tanong ng binata. Ilang araw kang nawala dahil sinundo mo ang iyong nobya. Dahil magpapakasal na kayo. Ginawa mo lang akong panakipbutas. Sinungaling ka. Litanya ng dalaga at mas lalo pang naiyak. Nagtaka ang nobyo kung saan ito nasagap ang balitang iyon. Mariin niyang itinanggi ang impormasyon na nakalap ng nobya. Dahil ang totoo ay galing siya sa bahay ng dalaga at nagpaalam sa mga magulang nito na mamanhika na sa darating na Sabado. At kaya ilang araw siyang hindi napagkita dahil abala ito sa pamimili ng kakailanganing lutuin sa pamamanhikan. Ipinaliwanag rin ng binata na kailangan na niyang matali sa kanya bago pa dumating ang dating karelasyon upang hindi na ito maghabol. Kwento ng binata na bago ito umalis ay nakipaghiwalay na siya rito. Bago ito umalis ay nabisto itong isa palang aswang. At para humupa ang intriga sa kanya ay ng ibang bansa ito. Pinag-iusapan pa ng binata na huwag nang tumuloy, ngunit halatang guilty ito sa pangyayari at gustong takasan kaya walang nagawa ang binata. Hiniwalayan niya ito ngunit makalipas ang ilang buwan, sumulat ito kay Samuel.
Pagdating niya ng Pilipinas at wala pang asawa ang binata, ibig sabihin ay siya pa rin ang gusto nito. At sa pagkakataong ito, ay magpapakasal na siya kay Samuel. Tinanong ni Tiny ang binata kung mahal pa ba nito ang dating nobya. Mabilis na umiling si Samuel. Wala na siyang ibang pangarap ng mga panahong iyon, kundi ang maikasal sa dalagang guro. Minahal niya noon sa Estrella. Wala rin namang katibayan ang pag-aakusa rito ng ibang tao na isa itong aswang. Iyon nga lang, ay bigla ring naglaho nang iniwanan siya nito para pumunta ng abroad. Napatayo ang dalaga at mabilis na nilapitan ang nobyo. Niyakap ito ng mahigpit na parang ayaw nang pakawalan. Ayaw niyang mapunta ito sa ibang babae, kaya papayag na kaagad siyang mamanhikan ito sa kanila. Aswang iyon at walang palya ito kung makabisita sa kanila. Isang gabi nakakaalis lang ni Samuel galing sa pagbisita kay Tiny. Nakaramdam ang dalaga na tila tinatawag siya ng kalikasan, kaya lumabas siya ng bahay para sanang magbanyo. Subalit hindi pa siya nakapasok sa pintuan ng banyo nang dambahan siya ng isang nilalang mula sa kanilang bubong. Nakatalikod siya kaya hindi niya iyon napaghandaan. Pagkabukas niya ng pinto ay may narinig siyang ingay at inakala niya na pato lang iyon. Kaya hindi niya napansin. Iyon pala ay aswang na. Nakasigaw kaagad siya kaya narinig iyon ng kanyang fiancé na si Samuel na noon ay nasa 100 metro na yata ang layo. Maging ang mga kasama niyang mga guro ay mabilis na bumaba at sumilip ngunit natakot ring lumabas. Mabilis na tumakbo si Samuel pabalik dahil sa sobrang pag-aalala para sa nobya. Nabungaran nga nito ang nilalang na putol ang katawan. Nasa ilalim nito ang nobya. Mabilis kinuha ng dalaga ang malaking putol na kahoy na nakasandig sa haligi at buong lakas iyon na hinampas sa ulo ng nilalang. Nasaktan ito kaya bumaling ang atensyon sa kanya. Si Tiny ay napatigil din sa pag-iiyak. Ramdam nito ang hapdi ng mga kalmot na gawa ng nilalang. Manananggal iyon. Batay sa kanyang itsura. Putol ang katawan at parang pakpak ng paniki ang mga kamay nito. Susugod na sana ito kay Samuel ngunit mabilis na hinampas muli ng lalaki ang ulo. Ngunit hindi natamaan. Nadapyasan lang ito at tumama sa kanyang pakpak. Alam ko at kilala ko kung sino ka. Humanda ka sa akin bukas. Wika ni Samuel. May pagbabanta iyon. Mabilis namang tumakas ang nilalang. Tagilid pa itong kumakampay palayo dahil sa pagkapilay na dulot ng paghampas ni Samuel. Saka pa lumabas ang dalawang ginang na guro. Pinagtulungan nila si Tiny na mapasok sa loob. Kaagad na ginamot ang mga kalmot nito. Mabuti na lang at laging may bao na himag ang isa sa mga kasamahan nitong guro. Manananggal ba iyon? Totoo pala sila. Mga tanong ng isa sa mga guro ni Tiny sa binata. Napatango lamang si Samuel dito habang ginagamot lahat ng sugat ng dalaga. Tinanong siya ng nobya kung sino ang manananggal dahil kilala naman pala niya. Subalit hindi na ito umimik pa kaya hindi tinigilan ng nobya ang kasintahan sa pagtanaw. Tsaka na kapag sigurado na akong siya ang manananggal, wika ng binata. Tsaka lang tumigil sa pagtanong si Tiny. Hindi na rin umuwi pa ng bahay si Samuel para masigurong ligtas ang nobya. Alam niyang ito talaga ang sadya ng manananggal dahil kung hindi, iti sana siya ang sinundan dahil siya ang unang lumabas ng bahay. Narinig niya rin ang huni ng nilalang at inakala lang din niya na alagang bibi lang ito. Kaya hindi na siya nag-abala pang silipin o tignan. Maging ang dalawang guro ay ganoon din ang akala. Naging kampante silang lahat kaya nalinlang sila ng isang uri ng aswang.
Kinabukasan, maagang umuwi si Samuel. Ibinalita niya sa kanyang pamilya ang muling pagsipot ng manananggal matapos ang ilang taong pagkawala nito sa lugar. Ibig sabihin, ang dati mong nobya talaga ang manananggal sa lugar natin, Samuel. At galit siya sa iyong nobya, kaya balak niya itong biktimahin. Kailangan mong bantayang maigi ang nobya mo, wika ng ama ni Samuel nang magkagahan na sila. Hindi pa, kailangan nang mawala ang pamilyang iyan sa ating lugar, wika ng binata sa ama. Tinutulan iyon ng ama, kilala niya kasi ang mga magulang nito. Mabubuti raw ang mga magulang at kapatid ng dalaga. Katunayan noong nawala itong muli, ay tumahimik na muli ang tungkol sa kinatatakutan na manananggal. Hindi naman kasi lumaki sa pamilyang ito ang dalaga. Anak ito ng ama sa unang asawa na galing sa ibang probinsya. Bigla na lang itong sumipot sa lugar na ipinaalam na wala na ang ina. Kaya tinanggap na rin ito ng ama upang may makapag-alaga at may maituring na pamilya. Doon lang din unang nagkaroon ng isyu ng pagkawala ng sanggol nang dahil sa aswang. At nang minsan itong mahuli, ay bigla na lang nagpaalam kay Samuel upang mangibang bansa. Bagay na tinutulan noon ng binata. Subalit nagpupumilit ito. Huli na nang mabalitaan ni Samuel na may nakakita pala sa dalaga sa anyong manananggal at may sanggol itong biktima. Pinilit pa ito ng binata na harapin ang inaakusa. Pero hindi ito naglakas loob. Kaya sumagi kaagad sa isip ni Samuel na marahil ay totoo ang paratang. Kaya nakipaghiwalay na siya ng tuluyan rito. Ayaw pa ng dalaga subalit naging buo kaagad ang pasya ni Samuel at kahit ganoon ang desisyon ng binata, ay tumuloy pa rin ito sa pangingibang bansa sa Estrella. Kaya tuluyan ang nawala ang nararamdamang pag-ibig ng binata sa nasabing dalaga. Anong gagawin natin pa? Tanong ng binata na nanghingi ng saklolo sa ama. Kailangan nating bantayan ang babae kung saan niya iniwan ang kanyang putol na katawan. Nanakawin natin iyon at lagyan ng asin bago ilibing. Paniguradong mamamatay na rin ito pagkalipas ng 1 linggo na hindi maibalik ang kanyang normal na katawan. Mahabang litanya ng ama. Iyon nga ang kanilang ginawa. Binantayan ng mag-ama ang dalaga. Sa paglabas nito ng bahay hanggang sa pagpasok nito sa masukal na kagubatan. Nang makita nila ang nilalang na lumilipad palayaw sa lugar, ay tsaka lang nila mabilis na hinanap ang naiwang putol na katawan. Matagal rin bago nila iyon nahanap. Mabilis nila itong pinasan at dinala sa kabilang gubat na masukal rin. Nilagyan nila ng asin, tsaka mabilis na naghukay para ilibing roon ang putol na katawan ng dalaga. Matapos maghukay ng may kalaliman, ay kaagad na hinulog roon ng binata ang putol na katawan. Tsaka tinabunan ng lupa. At sinunod ay ang mga basura. Mga tuyong dahon upang hindi halata na may binungkal na lupa. Umuwi sila at naghintay ng balita. Iyon na nga, at mabilis na kumalat sa baryo ng hapong iyon din na ang pagkawala ng dalaga. Hindi na raw ito nakita pa ng ama pagkagising niya isang umaga. Hindi rin daw ito nakipagtana na siyang hula ng iba dahil wala naman itong nobyo. Hanggang umabot pa ng linggo at buwan, wala na nga manananggal pa ang nagparamdam. Wala na rin ang dalagang dating kasintahan ni Samuel at hindi niya pinagsisihan kung napatay man niya iyon. Isang malaking salot lamang iyon sa kanilang baryo. Dumating ang araw ng kasal nila Tiny. Naging matagumpay iyon. Walang anumang sagabal at walang humadlang. Simula sa araw na iyon, tuluyan nang naging residente ng lugar ang bagong babae. Malaki ang naging parte nito kasama ng iba pang kasamahan ng mga guro
sa buhay ng mga kabataan na doon lumaki at nagkamalay. Dahil sila lang ang unang tao na nagturo sa mga ito kung paano magbilang at magsulat, maging ang tamang pag-uugali ng isang batang Pilipino. Hanggang dito na lang po mga kaaswang. Muli po, ito si Tiny at hindi ko nababanggitin pa kung saang lugar ako naroon. Wakas. Magandang gabi, Sir Casper. At sa lahat ng mga tagapakinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Clara. Nakatira dito sa Burungan, Samar. May nais lang po akong ibahagi sa inyo tungkol sa aking karanasan nung minsang magkaroon kami ng kapitbahay noon sa dati naming baryong tinitirhan ng aking asawang si Patrick. Nung mga panahong iyon ay kasalukuyang buntis ako ng 6 na buwan. At dahil sa buntis nga ako mga kaaswang, kung kaya normal lang na so tuwing nakakaramdam ako ng maalinsangan sa katawan, ay lumalabas ako ng bahay para magpahangin. Lalo na sa tuwing sumasapit ang dapit hapon. Tuwing nagpapahangin ako sa labas ng bahay ay napapansin ko rin ang matandang kapitbahay naming si Aling Esther na nasa tingin ko ay nagpapahangin rin iyon palagi. Napapansin ko kasing sa tuwing ika-3 ng hapon o kaya 4 ay naroroon ito sa may bakuran nila at nagpapahangin. O kaya na may nagwawalis at nagsusunog ng mga dahong patay na nalalaglag mula sa naglalakihang puno ng langka malapit sa bahay nito. Nginingitian ko lang naman ito kapag nasisilayan ko siyang nakatanaw sa akin. Noong una ay wala naman akong naramdaman kakaiba kay Aling Esther mga kaaswang. Maliban lang sa kakaibang amoy nito na animoy amoy panghe o kaya ilang araw nang hindi nagpapalit ng pante. May anak kasi itong si Aling Esther na kapitbahay namin. Kung kaya't doon ito naninirahan at ang sabi ng anak nitong si Mayet ay nagbabakasyon lamang umano ang kanyang ina't uuwi rin ito sa kanilang baryo. Habang lumilipas ang mga araw, ay napapansin kong may mga lumalagabog na palagi sa likuran ng bahay namin. Na para bang isang bugkos ng bunga ng niyog iyong nalalaglag. Sa likuran kasi ng bahay namin ay kagubatan na at may mga puno ng niyog at sagingan. Kaya naman inakala lang namin ng mag-asawang bunga lang iyon ng niyog na nalalaglag. Subalit tuwing kinaumagahan ay hinahanap ko sa likod ng bahay ang nalalaglag na niyog. Dahil sa gagamitin ko iyon at gagawing gata para ipanghalo ng gulay na uulamin namin kinahaponan. Kaya lang ay hindi ko mahagilap kung nasaan na iyon nalaglag sapagkat na isang bunga ng niyog ay wala akong makita. Abay iha, ano ang ginagawa mo rito sa likuran ng bahay niyo? Nakangising tanong ng matandang si Aling Esther sa akin. Bahagya pa akong nagulat dahil sa hindi ko napansin at naramdaman ang matanda. Hindi ko alam kung saan ito nanggaling. Kayo ho pala, Aling Esther. Ano lang ho, may hinahanap lang po akong bunga ng niyog. Tugon ko sa matanda. Dahan-dahan naman itong lumapit sa kinatatayuan ko at nagtanong ng, nalalapit na ang iyong kapanganakan, iha. Saan ka ba manganganak? Doon ho sa kumadro ng si Nanay Losia. Siya kasi ang inirekomenda ng biyanan kong magpaanak sa akin. Wika ko sa kanya. Nasipat kong nakatitig lamang ito sa tiyan ko at matagal muna iyon bago inalis. Kaya naman napahawak ako sa umbo kong tiyan pagkat naramdaman kong gumagalaw ang sanggol sa loob ng sinapupunan ko. Teka lang ho, saan po kayo nanggaling?
Hindi ko po kasi kayo napansin kanina eh. Wika ko pa sa matanda. Sumulyap naman ito ng panandalian at pagkatapos ay ibinalik kaagad ang tingin niya sa tiyan ko. Nasisipat kong panay ang lunok ng laway nito. Ngumingi silang ito sa akin at nagsabing, masyado raw akong abala sa paghahanap, kung kaya hindi ko namalayan ang kanyang paglapit. Hilaw naman ang pagkakangiti ko sa matanda, sapagkat batid kong tila ba may itinatagong lihim ang matanda. Dahil sa nung umagang iyon mga kaaswang, ay nakita kong may putik-putik pa ang mga paa ng matanda. Wala itong suot na tsinelas. Buhagag rin ang buhok nito na animoy kakagising lamang. At ang amoy nito ay hindi ko mawari kung anong klaseng nakakasulasok na amoy. Kaagad na akong nagpaalam rito dahil sa tila ba wala na itong planong umalis sa kinakatayuan ko habang nakatitig sa tiyan ko. Nang makapasok na ako sa loob ng bahay ay tsaka pa lamang ako nakahinga ng maluwag sa kadahilan ng bigla na lamang sumikip ang pakiramdam ko. Habang kausap ang matanda at para bang lumulutang ako sa eret na hihilo. O mahal, anong nangyari sa'yo? Pag-aalalang tanong ng asawa ko nang makaupo na ako. Suminyas naman ako tumingi ng tubig sa asawa ko. Matapos nga ang paglago ko ng tubig, ay tsaka pa lamang tuluyang lumuwak ang aking dibdib. Ayos ka lang ba? Ano ba kasing nangyayari sa'yo? Nanlalamig ang katawan mo't namumutla. Pag-aalalang tanong muli ng asawa ko. Dahil sa hindi ko maipaliwanag kung ano nga ba ang nangyayari sa akin at kung bakit bigla akong nahilot, nanlambot ang mga tuhod ko. Sinabi ko na lamang sa asawa ko, medyo nahihilo lang ako. Kaya magpapahinga lang ako sandali sa kwarto. Inalalaya naman ako ng asawa ko papunta sa kwarto at pinagpahinga na. Mahal, magpahinga ka muna dito ha. Sabi ko naman kasi sa'yong huwag ka munang pupunta sa likod ng bahay eh. Baka mamaya manuno ka roon. Rinig kong wika sa akin ng asawa ko bago ito lumabas ng kwarto. Nang pagkalabas ng asawa ko ay ipinikit ko naman ang mga mata ko. Dahil sa hindi pa rin humuhupa ang panlalambot ng katawan ko at pakiwari ko ay umiikot pa ang paningin ko. Bago umalis ang asawa ko ay narinig ko pa itong nagsabing papupuntahin niya umano sa bahay ang kanyang ina. Nang sa ganoon ay may magbabantay sa akin. Nag-aalala kasi itong baka may hindi magandang mangyari sa akin. Lumipas pa ang mga sandali ay narinig ko na ngang umalis na ng bahay ang asawa ko. Pagkatapos ay tumahimik na ang buong paligid sa loob ng bahay. Hindi na muna ako tumayo at pinakiramdaman ang sarili. Dahil sa pagkaramdam ko'y hindi ko pa rin kayang tumayo. Habang nakahiga ako ay naramdaman kong tila ba may pumasok sa loob ng bahay. At naramdaman ko ang tapak sa sahig ng mga paa. Kung hindi niyo po kasi na itatanong mga kaaswang, ang sahig namin ay gawa lamang sa kawayan at ang kalahati ay tabla. Kaya naman sa bawat tapak mo ng sahig ay lumalangit-ngit iyon. Sa pag-aakala kong ang biyan ng babae ko na ang pumasok at naglakad sa kusina, ay dahan-dahan akong tumayo at tinawag ang kanyang pangalan. Ngunit nakailang sambit na ako sa pangalan ng biyanan ko, ay hindi ito sumasagot. Bagkus ay nakarinig ako ng mahinang pag-alak na animoy na susuka sa kusina. Nailo siya. Kayo ho ba yan? Ano pong nangyari sa inyo? Ayos lang po ba kayo? Sunod-sunod na tanong ko at dahan-dahang naglakad habang nakahawak sa pader.
nang sa gayon ay may pang-alalay ako't hindi matumba. Nung nasa may kusina na ako, laking pagtataka ko mga kaaswang. Sa kadahilan ng walang tao sa kusina at ni hayop ay wala akong nakikita. Nagpalingalinga pa ako at nagbabagsakaling naroroon lang sa sala ang biyanan ko. Kung kaya't naglakad na ako papunta pa roon. Subalit maging sa sala ay wala ring tao. At ang mas ikinakunot ko ng mukha't nagtataka dahil sa sarado ang pintuan namin at walang bakas na may taong pumasok roon. Sa isip-isip ko, anong nangyayari sa akin? Bakit para nang napapraning ako? Kung ano-ano na ang napapansin ko't naririnig. Siguro'y dala lang iyon ng pagkahilo ko kanina. Kaya kung ano-ano na ang napapansin ko. Wika ko sa aking sarili. Binuksan ko na lamang ang pintuan at pagkatapos ay umupo na sa may tabing bintana at lumalanghap ng sariwang hangin. Hindi naman nagtagal ay dumating na ang biyanan ko at nakalimutan ko na rin ang naramdaman ko kanina habang ako lang ang mag-isa sa bahay. "Kumain ka na ba, anak?" Rinig kong tanong ng biyanan ko. "Opo, Nay. Tapos na po. Kayo na lang ho ang kumain riyan." Tugon ko rito. Dahil sa nasa kusina na ito at naghahanda na ng pagkain. Matapos itong kumain ay sinabihan ako nitong magpatingin sa manggagamot. Hindi pa raw kasi nawawala ang pamumutla ko at baka mamaya ay mapano pa kami ng dinadala kong sanggol. Hindi naman ako nagmatigas pa at sumama na nga ako sa biyanan kong magtungo sa albularyo. Dahil sa hindi pa rin talaga humupa ang panglalambot ko. Yun bang parang bigla ka na lang nakaramdam ng gutom at biglang nang lambot ang mga tuhod mo at mga tug ang kalamnan. Ganoon na ganoon po ang nararamdaman ko ng mga panahong iyon, Sir Casper. Kaya naman nag-aalala na ang biyanan ko. Nang makarating na kami sa bahay ng albularyo, sa unang paghakbang ko pa lamang ng pintuan, ay bigla na lamang akong nasuka ng napakalapot na laway at napakapait. Agara naman akong inalalayan ng albularyong si Ka Erne. Pagkatapos ay pinaupo ako sa upuang malapit sa lamesang mahaba. "Nako, namarakahan ka na ng aswang, iha." Bulalas nito sa akin. "Ano ho? Anong namarkahan ng aswang ang pinagsasabi niyo po, Ka Erneng?" Pagtatakang tanong ko sa matandang manggagamot. Nagwika naman ito. Ilang araw na raw akong inaaswang nang hindi ko nararamdaman. Dahil sa markang nakita niya at pagwari niya, pinapalaki lang ng aswang ang sanggol sa loob ng sinapupunan ko. At kapag malapit ko na itong ianak, ay tsaka pa lamang ito kukunin ng aswang. Bahagya naman akong nakaramdam ng kilabot dahil sa sinabi ng matanda. Subalit hindi ako makapaniwala sa sinabi nitong aswang. Dahil sa wala naman akong natatandaang may nakahalubilo akong ibang tao. Maliban lamang sa matandang si Aling Esther na ilang linggo ko na itong nakakausap tuwing sumasapit ang dapit hapon. Pero wala namang kakaiba sa matandang iyon. Mabait pa nga iyon sa akin dahil sa namimigay iyon palagi ng mga prutas na hinog kapag may inuuwi ang anak nito galing sa palengke o kaya na may sa bukid. Tinanong naman ako ng manggagamot kung gaano ko kakilala si Aling Esther at bakit nagtiwala umano kaagad ako rito. Hindi naman ako makasagot ng diretso sa tanong ng manggagamot. Sapagkat nitong mga nakaraang linggo ko pa lang naman nakilala si Aling Esther dahil sa kakarating lang nito sa baryo namin. Alam mo, iha, hindi lahat ng mga nakikita mong mabait talagang mabait.
Ang iba kasi ay nasa loob ang kulo. Kaya huwag kang masyadong magtiwala ng ganoon-ganoon lang kaagad sa mga taong nakakasalamuha mo. Wika sa akin ng manggagamot. Hindi naman ako nakasagot sa sinabi nito dahil hindi ko maintindihan kung ano ba talaga ang ibig sabihin niya dahil sa wala namang ginagawa ang matandang si Aling Esther sa akin. Sinabi naman ng manggagamot na hindi niya kayang tanggalin ang marka ng aswang sa katawan ko. Ngunit kaya niya iyong harangan sa pamamagitan ng ibibigay niya sa aking kwintas na pangontra sa aswang. Aniya pa, hanggat suot-suot ko iyon ay hindi ako malalapitan ng aswang. Dahil sa maaalibadbaran umano ang aswang, so tuwing nararamdaman nito ang aura ng medalyong ibibigay niya sa akin. Bago pa kami makaalis sa bahay nito, ay inusalan niya muna ako ng orasyon at maging ang tubig sa baso ay inusalan niya rin at ipinainom sa akin. Sa maniwala man kayo't sa hindi mga kaaswang, matapos kong inumin ang tubig na may orasyon, ay para bang nagdahilan lamang ang katawan ko sa kadahilan ng ang kaninang nanghihina kong katawan at nangangatal na kalamnan ay bigla na lamang nawala. Pakiramdam ko ay biglang lumakas ang buong katawan ko. Nung isinuot ko naman ang medalyong binigay sa akin ng manggagamot, ay naramdaman kong tila ba umiinit iyon ng panandalian. Subalit binaliwala ko na lamang iyon sa pag-aakalang normal lamang ang nararamdaman ko. Matapos nga naming magpasalamat ng aking biyanan, ay agara na kaming umuwi sa bahay. Lumipas ang mga araw na naging maayos naman ang pakiramdam ko. Tinatandaan ko kasi ang sinabi sa akin ng albularyo na palagi akong magsunog ng goma tuwing sumasapit na ang 6:00 ng hapon. Pangontra raw kasi iyon sa mga aswang. Dahil sa nababahuan umano ang aswang sa amoy at usok ng guma. Hindi ko rin tinatanggal ang kwintas ng medalyon na pinapasuot sa akin ng albularyo. Nang sa ganon, kahit saan man ako magpunta, ay ligtas kami ng dinadala kong sanggol. Tuwing gabi ay patuloy pa rin akong nakakarinig ng kalabugan sa bubungan namin at panay ang alulong ng aso ng mga kapitbahay. Kaya naman napupuyat talaga ako sa gabi pagkat hindi ako gaanong nakakatulog. Lalo na sa tuwing pumapatak ang 11:00 ng gabi. Doon na mag-uumpisa ang kalabugan sa bubungan namin na animoy. Mga pusang nag-aaway. Kasabay ang alulong ng mga aso ng kapitbahay. Ano ba naman yan, mahal? Ilang gabi na akong hindi nakakatulog ng maayos. Dahil sa kalabugan ng bubungan natin. Ayusin mo nga yan dyan sa taas ng bubungan kapag may libre kang oras. Baka mamaya bumabagsak pa yan. Naiinis kong wika sa aking asawa nang umagang iyon habang nagkakape kami. Sige mahal, hayaan mo at agahan ko ng uuwi mamaya para maayos ko yung bubungan natin. Tugon nito. Matapos makapag-almusal ng asawa ko ay pumasok na ito sa trabaho. Kung kaya ako na lamang ang naiiwan muli sa bahay. Ganoon palagi ang senaryo naming mag-asawa mga kaaswang. Sa gabi lamang kami nagkakasama. Dahil sa araw ay nagtatrabaho ang asawa ko at kung minsan pa nga, pati day off niya sa trabaho, ay naghahanap siya ng mga maekstrahang trabaho. Ipinagpapasalamat ko naman iyon kasi hindi siya tulad ng ibang asawang lalaki na umaasa lang sa asawang babaeng naghahanap buhay. Sapagkat napakabatugan at walang silbi sa buhay, kundi maging pabigat lamang sa buhay. May kapitbahay rin po kasi kaming lasinggero at nananakit ng asawa at wala pang trabaho. Napakabatugan. Kaya nga masasabi kong napakaswerte ko sa asawa kong mga kaaswang. Matapos kong maglinis sa loob ng bahay ay lumabas na ako para magwalis at ayusin na rin ang mga halaman. Noong nagwawalis na ako sa bakuran,
Nasipat kong tila ba matalim kung makatitig sa akin ang matandang si Aling Esther mula sa bintanang kinaroroonan nito. Subalit kapag tinitignan ko naman, ay normal naman ang nakikita ko at hindi siya matalim kung makatitig sa akin. Kaya naman napapailing na lamang ako at nangingiting nagwika sa sarili ng, "Ano ba yan? Naparaning na yata ako. Kung ano-ano na lang ang naiisip ko." Agad kong tinapos na lang ang pagwawalis ko at muli na akong pumasok sa loob ng bahay. Nung kinahapunan na, ay naisipan kong magpahangin muna sa labas ng bahay habang naghihintay sa pag-uwi ng asawa ko. Nung nakaupo na ako sa bakuran namin, ay napansin ko, parang ilang araw na yatang hindi lumalapit sa akin si Aling Esther. Dati-rati kasi, tuwing nagpapahangin ako sa hapon, ay naroroon na ito at nakaabang na sa akin sa labas ng bakuran para makipagkwentuhan. Pero bakit ngayon parang iwas na iwas sa akin ang matanda? Ni makipag-usap nga ay hindi na nito ginagawa. Kahit lapitan ako ay hindi rin. Ano kayang nangyari sa matandang iyon? May nagawa kaya akong mali ron? Tanong ko sa aking isipan habang nakatanaw sa bahay ng matanda. Sa paglipas ng ilang minutong pag-upo ko ay nasaluyapan ko si Aling Esther na namimintana naman ito at nakatingin sa gawi ko. Kaya naman ngingitian ko na sana ito. Nang walang ano-ano'y nakita ng dalawang mga mata ko ang panandali ang biglaang pag-iba ng mga mata nito na animoy pusa. Ngunit nung ikinarap ko ang mga mata ko at tinitignan muli ang matanda, normal naman ang mga mata nito at sa ibang parte na nakatingin. Hindi ko alam kung bakit bigla akong nakaramdam ng kilabot sa katawan. Gayong maayos naman ang kapaligiran at normal naman ang simoy ng hanging na lalangap ko. Ano ba naman to? Parang nababaliw na yata ako. Kung ano-ano na ang naiisip ko tungkol sa matandang iyon. Wika ko sa sarili at agaran ng tumayot pumasok na lamang sa loob ng bahay. Hindi naman nagtagal ay dumating na ang asawa ko. Nakaluto na rin ako ng hapunan namin. At nung magdidilim na nga ay niyaya ko ng magkapunan ang asawa ko at sinabi kong magpapahinga kami ng maaga. Mahal, wala ka bang napapansin sa kapitbahay nating matanda? Panimula kong tanong nung kumakain na kami. Sandali naman itong huminto sa pagsubo ng pagkain at nagwikang, "Alin doon? Si Aling Esther ba?" Tumango naman ako at sinabing iyon nga ang tinutukoy ko. "Wala naman. Bakit? May ginagawa ba siyang masama sa'yo?" Seryosong tanong nito. Sinabi ko namang walang ginagawang masama sa akin si Aling Esther. Kaya lang ay nitong mga nakaraang araw ay nahihiwagaan ako sa matanda sapagkat kakaiba ang ikinikilos nito simula nung nanggaling kami ng biyanan ko sa albularyo. Napansin ko kasing iniiwasan ako ng matanda at parang palaging galit ito sa akin kung makatingin. "Hayaan mo na, mahal. Baka dala lang ng katandaan iyon. Kaya ganoon na lamang makatingin si Aling Esther." Wika sa akin ng asawa ko. Sa bagay, maiksi kong tugon sa kanya. Nang matapos na nga kaming kumain ay nilinis ko na ang lamesa at pagkatapos ay sinabi ko sa asawa kong ako na ang maghuhugas at magpapahinga na lamang siya. Dahil alam ko namang pagod na pagod siya sa trabaho buong maghapon. "Huwag na, mahal, ako nang maghuhugas. Kahit sa ganitong paraan man lang matulungan kita dito sa gawaing bahay." Wika ng asawa ko. "Ano ka ba naman, mahal? Gawain ko naman yan ah. Tsaka wala naman akong gaanong ginagawa dito sa bahay." Saad ko. Hindi ko na siya napilit pa sa gusto.
Kung kaya pumunta na lamang ako sa kwarto at naghanda na ng pangtulog na damit. At pagkatapos ay tinungo ko ang banyo para makapagbihis na ng pantulog. Habang nagpapalit ako ng damit ay bahagya pa akong napaigtad sa kadahilan ng bigla na lamang may lumalagabog sa bubungan ng banyo namin na may malaking ibong lumabag. Pinakiramdaman ko na lang muna ng ilang sandali bago ako kumilos dahil sa nakarinig ako ng mahihinang pagkutkot sa taas ng bubungan at pagpitik ng parabang isang perasong walis tingting na pinipitik-pitik sa yero. Ganoon po ang naririnig ko sa pag-aakalang pusa lang iyon, kaya binugaw ko iyon at pinailes. Subalit narinig kong mas lalo pang nanggigigil ang nilalang na nasa taas ng bubungan. At mas binilisan pa nito ang pagkutkot at parabang kulang na lang ay tuklapin na ang bubungan namin. Kaya naman napasigaw na ako at humingi ng tulong sa asawa ko. Nakita kong tumakbo papalapit sa akin ang asawa ko habang may bitbit itong itak. Pagkatapos ay agaran na niya akong hinatak palabas ng banyo. Mabuti na lamang talaga mga kaaswang ay naisuot ko na ang damit bago pa man ako mahatak ng asawa ko palabas ng banyo. Dahil kung hindi, tiyak magmumuka akong butete sa harapan ng asawa ko at baka pagtawanan niya pa ako. Mahal, ayos ka lang ba? Pag-aalalang tanong sa akin ng asawa ko at agaran akong sinore. Nangangatog man dahil sa takot at kaba ay sinabi ko sa kanyang ayos lang ako. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na pagpagaspas ng bakbak sa taas ng bubungan. At kasabay noon ay ang sunod-sunod na huni ng wakwak. Napayakap na lamang ako sa braso ng aking asawa habang naglalakad kami papunta sa sala. Tapos ay pinapaupo niya ako sa upuan at sinabing mag-relax at siya na umano ang bahala. Kamuntikan ko mga siyang mabato ng basong babasagin mga kaaswang dahil sa nakarinig na kami lahat-lahat ng huni ng wakwak at malamang sa malamang aswang iyon. Tapos sasabihin niya pa akong mag-relax. Sino ba naman ang makakapag-relax sa ganoong sitwasyon? Hindi naglaon ay nakarinig na naman kami ng malalakas na kutkot sa dingding ng kawayan at masasabi ko, talagang nangilo ang mga ngipin ko nang marinig ko iyon. Kaya naman napatakip na lamang ako sa aking tenga. Nang sa gayon ay hindi ko na masyadong marinig ang ingay na nagmumula sa labas ng bahay. Putik kang nilalang ka. Asawa ko pa talaga ang pinagbalakan mo. Magkakamatayan muna tayo bago ka makapasok dito sa bahay ko at mahawakan ng asawa ko. Rinig kong galit na wika ng aking asawa. Napansin kong kinuha ng asawa ko ang asaan niya at walang humpay na hinasa ang itak. Na naging dahilan kung bakit mas lalo pang nagalit ang nilalang sa labas ng bahay. Sa kadahilan ng pagkawaray ko ay lilipad iyon palayot, muli na namang babalik at binabangga ang bahay namin. Na para bang naiirata iyon sa ginagawa ng asawa ko. Maging ako man ay naiinis na sa asawa ko dahil sa para bang mas lalo pa niyang ginagalit ang aswang. Kung kaya sunod-sunod na binabangga ng aswang ang pader namin. Ramdam ko ang pagyugyug ng bahay dahil sa kawayan lang naman iyon. At tabla ang bahay namin noon mga kaaswang. Kung kaya, kapag binabangga mo ang pader ay talagang aakalain mong may lindol. Ano ka ba naman Patrick? Ano ba yung ginagawa mo? Mas lalo mong ginalit ang nilalang na nasa labas ng bahay. Galit na wika ko sa asawa ko. Hayaan mo na siya mahal. Mananawa rin yan sa kakabangga dyan sa pader natin. Nang sa ganoon ay malalaman ko bukas kung sino talaga ang aswang dito sa baryo natin. Sapagkat mamasa-masa ang parte ng katawan niyang pinagbabanggaan niya sa pader ng bahay natin. Rinig kong wika ng aking asawa. Siguro nga'y mga kaaswang napagod na ang aswang sa paulit-ulit nitong ginagawa. Kung kaya lumipad na lamang iyon palayot, muli nang nanahimik
ang buong paligid. Hindi ko mawari. Napaka-imposible namang ang pamilya lang ni Aling Esther ang medyo kalapit bahay namin. Pero bakit hindi naririnig ng mga itong may umaaswang sa amin? Gayong ang lakas na ng pagkakasigaw ko at humihingi pa ako ng tulong. Nung tumahimik na ang buong paligid, ay tsaka pa lamang ako nakahinga ng maluwag. Kinabukasan nga ay kumalat na sa baryo naming inaaswang kami. At ang pinanghihinalaan ng lahat ay ang kapitbahay naming si Aling Esther. Dahil sa umagang ring iyon ay nag-alsa balutan ito at umalis. Ang sabi naman ng mga anak nito ay pinapauwi na raw ng iba niyang mga kapatid sa kanilang baryo. Ngunit may nakapagsabi rin sa amin na nakita nilang nakatalukbong ang matanda. May mga pasa umano ito sa mukha at sa baraso. Sa isip-isip ko, marahil ay sa sobrang gigil ng aswang na makuha ang sanggol sa sinapupunan ko. Hindi na napapansin itong pati mukha nito. Pinangbabangga na sa pader, masira lamang iyon. Isa pa, marahil kaya pinapaalis nung anak ang ina nitong aswang. Nang sa ganoon ay, hindi matuklasan namin ang sekreto ng mga itong aswang ang kanyang ina. Simula noon mga kaaswang ay wala na akong nararanasan pang muling kababalaghan. At sa awa ng Panginoon ay maayos kong naipanganak ang sanggol. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Muli, maraming salamat po Sir Casper sa pagbabasa ng aking kwento. Mabuhay po kayo. Clara po, ng Borongan, Samar. Bali-balita ang isang liblib na lugar na halos pinakadulong baryo na ng bayan na pinamumugaran daw ng mga aswang. Hindi ko na sasabihin kung saang parte ito ng Kabisayaan. Subalit marami ang makakapagpatunay na ang baryong ito ay totoong nag-i-exist. Ngunit bilang isang kabataan na laki sa lungsod ay hindi ko kailanman naranasan ang makasalamuha ang ganoong klase ng nilalang. Kaya binili ng mama ko na huwag akong gumala kapag nandoon na ako dahil malapit lang daw sa lugar ng kanyang mga magulang ang nasabing sityo. Ganito kasi iyon nangyari, Sir Casper. Taong 2001, naging bulakbol ako sa klase. Puro barkada, inom at alak, pati babae. Sa murang edad na 15, ay naranasan ko na kaagad ang lahat ng kabisitan sa buhay. Kaya sa galit ng papa ay itinaboy ako nito sa isang nayon, kung saan galing ang aking ina. Ayaw pa sanang pumayag ng mama, kasi nga, alam niyang maraming aswang sa probinsya. Hindi nga daw uso o ganoon katindi ang bisyo at pagbabarkada sa lugar, pero marami namang aswang. Ngunit ang sabi ng papa ay mabuting araw at baka kapag makasalamuha ko na ang ganoong nilalang ay magtanda na ako at magpupursige na ulit sa pag-aaral. Ngunit tinawanan ko lang iyon. Kahit yata ang sinasabi ng mama na aswang ay tatablahin ko pa kung makakita kong kagandahan naman. Napamura na lang si Papa sa pagiging pilosopo ko. Kanino pa nga ba ako nagmana sa pagiging babaero? Sa kanya lang din naman. Dahil kahit noong 8 anyos pa lang ako, ay harap-harapang dinadala ang kanyang iba't ibang babae sa bahay. Kapag wala siyang trabaho ay nagkukulong silang dalawa ng babae niya sa kwarto. At kapag alam na ng Papa na malapit na ang uwi ng mama, ay tinataboy na niya ito. At iyon ang malaking pagkakamali niya dahil sa mga nakikita ko sa pinagagawa niya kapag sinasaway niya sa akin ay bumabalik ang nakaraan. At dahil doon ay napagpasyahan niyang
Sa hindi sibilisadong lugar ako ilalagay. At dahil siya ang gumagastos financial sa akin, wala akong magagawa kundi sundin ang kanyang kagustuhan. Doon na nga ako pinag-enroll ni Mama. Inakala nilang doon ay mawawala na ako ng barkada. Ngunit nagkamali sila. Kahit saan yata ako magpunta, basta't may tao, basta't kaidaran ko ay tiyak magiging ka-vibes ko. Ako pa yata ang nagdala ng bad influence sa mga bagong kaklase ko. Buwan ng Agosto noon, medyo may mga malapit na kaagad akong kaibigan at may isang babaeng nakakuha rin ng aking atensyon. Si Grace ito. Sobrang ganda nito. Ang kaputian ay hindi pangkaraniwan sa mga taga-nayon. Madalas kasi sa ganoong lugar ay sunog ang balat dahil sa trabahong bukid lang ang pangunahing pangkabuhayan roon. Ngunit siya, halatang hindi nabibilad sa araw. Kaya sa isip ko ay anak mayaman ito. Marami pa rin naman akong kaklasing nagmamay-ari ng mga malalapad na asyenda. Kaya isa rin malamang ito sa mga iyon. Ngunit napag-alaman ko na mahirap lang din pala ito. Nag-iisang anak lamang at nangungupahan lang sa bayan kung saan kami nag-aaral. Uuwi lang ito kapag Biyernes ng hapon at babalik sa boarding house Linggo rin ng hapon. Jumel, lagi na lang kitang nahuhuli na nakatingin kay Grace. Gusto mo siya ano? Nangungot siyang tanong ng aking kabarkadang si Benji. Katulad ko ay isa rin itong transfer galing sa ibang eskwelahan. Hindi na kasi ito tinatanggap ng eskwelahan sa kanilang lugar dahil sa dami ng mga bad records. Mas malala kaysa sa akin. Kaya nga siguro kami kaagad ang naging vibes. Oo tole, gawin kaya kitang tulay. Walang gatol kong sagot sa aking barkada. Napatawa ito. Akala kasi niya sa una ay mapipikon ako. Wala raw kasi masyadong may lumalapit kay Grace dahil kilalang mabangis na aswang ang angkan at halos laganap na sa buong lugar ang balitang iyon. Ngunit tinatawanan ko lang ito. Hindi naman kasi ako naniniwala sa mga aswang. Sa ganda ba naman ni Grace, ang hinhin pang gumalaw at mahiyain. At dahil bastardo rin ang loko, pumayag siya na maging tulay ko. Tanghali noon, bali tapos na kaming mananghalian. Sinadya kong maagang makabalik sa paaralan para makausap si Grace. Yun kasi ang sabi ni Benji. Pagdating ko ng paaralan, ay sinalubong na kaagad ako nito. Ang tagal mo tol. Kanina pa yan naghihintay sa iyo si Grace. Reklamo ni Benji. Matagal na ba? Nagmamadali na nga akong kumain para makabalik ka agad eh. Sagot ko rito. Itinuro na nito kung nasaan si Grace. Nasa ilalim ng punong mangga sa likod ng paaralan. Mabilis ang mga hakbang ko patungo roon. Hi Grace, bungad ko kaagad dito. Pasensya na kung napaghintay kita. Wika ko pa rito. Ayos lang, nagbabasa rin ako ng libro. Nais mo raw ako makausap, sabi ni Benji. Kasual na tanong nito. Patuloy pa rin ito sa ginagawang pagbabasa ng libro. Oo Grace eh. Ano kasi? Bahala kitang ligawan kung ayos lang sa'yo. Mahinang sambit ko. Dahan-dahan nitong isinara ang hawak na libro. Unti-unting inaangat ang kanyang paningin sa aking kinatatayuan. Wari inaaral kung seryoso ba ang aking sinasabi. Sigurado ka? Tanong pa nito. Tumango-tango ako at itinaas pa ang aking kanang kamay. I swear, seryoso talaga ako.
Saad ko rito. Tiwala talaga akong hindi ako mabibigo dito. Mukhang nahahalata ko rin kasi na may gusto ito sa akin. Kung seryoso ka, ligawan mo ako sa bahay. Hindi ako mababang babae kung sa akala mo, Jumel. Seryosong wika nito. Umaliwalas ang aking mukha, ngiting tagumpay. Madali lang naman pala ang pinagagawa nito. Dahil may kalayuan ang bahay nila Grace, niyaya ko si Benji na samahan ako. Biyernes ng hapon ang aming alis kasama nito at ng kanyang mga pinsan. Tatlo ang pinsan niya na mula rin sa kanilang baryo. At sila lang ding apat ang laging magkasama maging sa boarding house na kanilang inuupahan. Gaya ni Grace, kakaiba rin ang mga kilos ng kanyang mga pinsan. Parang may sariling mundo. Ngunit kung silang apat naman ang magkakasama, ay sobra namang ingay. Nagpaalam ba kayo sa mga magulang nyo na sasama kayo sa amin? Tanong ng pinsan ni Grace na lalaking si John. Ako wala. Sanay na sila nani at tatay na lagi akong wala sa bahay. Matuwa pa nga yata sila eh. Bawas palamunin. Litanya ni Benji na nakangisi. Wala rin sa akin. Sa bahay lang kasi ng lolo ako nakitira. Kung kailan lang kami magkikita noon. Madalas ako sa bahay nila pinsan nakikitulog. Para naman hindi boring. Mahabang litanya ko rin. Biglang natahimik ang magpinsan. Nagkatinginan ang mga ito. At biglang nagsalitang muli ang lalaki. Sa aming baryo, kapag may bisita o panauhin, nagkakasayahan kaming buong mag-anak. Isang angkan lang kasi kami sa baryong iyon. Wika ng lalaki. Bigla akong nanabik. Kapag ganoon paniguradong maraming pagkain, may inuman at kung ano ba. Napangiti ako sa isiping iyon. Double purpose ang lakad namin ni Benji. 2 oras yata ang nilakbay namin bago marating ang nasabing baryo. Unang bahay pa lang na aming dadaanan ay kinaway na kaagad ang 4 na magpinsan. Nakabuntot lang kaming 2 magpinsan. Nako, may dala pala kayong bisita. Wala pa namang piyesta sa baryo natin ah. Wika ng matanda nang makakalapit kami. Manliligaw yan ni Grace. Napasaba kaya ayan sumama. At sinamahan rin ang kanyang kaibigan. Mabilis na sagot ng pinsan ni Grace na babae, si Chuna. Ganun ba? Ay baka gutom ang mga iyan. Pakainin niyo muna. Alok ng matanda. Mabilis iyong tinutulan ni Grace. 6:00 na daw kasi. Madilim na sa daan kapag magtatagal pa kami. Kaya sinabi ng matanda na susunod na lang sila sa bahay nila Grace. Napaisip ako sa sinabi nito. Siguro ito na ang sinasabi ni Vilmar. Magkakaroon ng kainan at inuman dahil sa aming pagbisita. Kanya-kanya na ito ng paalam dahil sa magkaiba ang daraanan papunta sa kanilang kabahayan. Hindi na daw iyon kalayuan. Kaming 2 ni Benji ay sa kay Grace nakabuntot. Doon naman kasi talaga ang aming pakay. Doon lang ako nagsimulang kabahan, pero hindi rin naman ako pabayaan ni Grace. Sa utak ko lang. Nang makarating kami sa bahay nila, ay masayang sinalubong ng ina ang dalaga. Masama ang tingin nito sa aming 2 ni Benji. Sino ang mga iyan? Tanong nito. Manliligaw sana, Nay. Okay lang naman, hindi ba? Tanong ng dalaga. Magrereklamo pa sana ang ginang, ngunit hinawakan kaagad ito ni Grace sa kamay. Ayos lang sa iyo yan, Nay. Ano ka ba? Minsan lang to.
Nakangising wika ng dalaga. Nagkatinginan kami ni Benji. Biglang ang mahinhin na si Grace ay nawala. Kakaiba rin ang ekspresyon ng mukha nito. Nakakalito. Pinaupo na kami ni Grace sa kanilang upuan sa kusina. Palingalinga ako upang hanapin ang ama ni Grace. Mukhang wala at mag-isa lang ang ina niya sa loob. "Si Tatay Banay?" tanong ni Grace sa ina. Hindi nito sinagot ang tanong ni Grace. Bagkus ay patuloy lang ito sa pagpapaapoy ng kanyang sinaing. "Huwag mo nang alamin. Umakyat na lang kayo sa taas at mamayang konti ay piniguradong nariyan na iyon." Litanya ng ginang. Bigla ngang bumukas ang pintuan. Bumungad ang isang Ginoo na sa tansya ko ay nasa 40 ang edad. "May bisita pala tayo," wika nito sabay bagsak ng sako na kanyang dala. Puro dugo ito at napakalansa. "Oo, manliligaw daw," sagot ng ginang sa asawa. Ang aming mga mata ni Benji ay nakatuon lang sa dala nitong nakapagtataka. "Ano yan, Manong?" mabilis na tanong ni Benji. Walang modo to ha. Di man lang nanghingi ng magandang gabi o nagmano. Magtatanong ka agad kung ano ang dala ko. Asik ng Ginoo. Bigla akong kinabahan. Suplado ang ama ni Grace. Kakaiba pa ito kung tumitig. Nakakatakot. Mabilis kong inabot ang kamay at nagmano. Kamuntik pa akong masuka dahil sa nakakadiring amoy ng kamay na ito. Mabuti na lang at napigilan ko pa. "Sino ang manliligaw kay Grace?" Galit pa ring tanong nito. "Ako po," nakayuko kong sagot. "Akala ko ang gagong kasama mo. Mabuti na lang." Uwi ka nito. Bigla ring nawala ang aking kaba nang sabihin iyon ng Ginoo. "May nahuli akong baboy ramo. Pakuluan natin, mahal." Uwi ka nito sa asawa. Tinignan siya ng ginang sa mata at ngumiti ng kakaiba. "Magloloto muna ako ng sakto sa ating hapunan. Tamang-tama ito at may bisita pala tayo. Tsaka na natin pakaluan ang natira," sagot ng ginang. Tutulong sana ako, ang kaso ay pinigilan ako nito. Bawal daw iyon sa kanilang pamahiin. Ang mga bisita ay dapat pinaglilingkuran. Binubusog. Kaya wala akong nagawa kundi ang sumunod sa utos nito na umakyat na sa kanilang taas. Hindi ko na rin kasi matiis ang lansa ng karne na nasa sako. Pagkain ay pumesto na kaagad kami sa hapag na sahig, kung saan lang din nilalatag ang banig para matulog. Takam na takam ako ng maamoy iyon, lalo na at nilagyan ng tanglad. Nakakalaway na agad ang amoy nito, lalo na at adobo pa iyon. Paborito kong ulam noon pa man, ngunit dismayado ako ng nguyain na iyon. Kung anong sarap ng amoy, ay siya namang pangit ng lasa. Halos walang asin. Tila hindi pa naluluto ng sakto at mapula-pula pa ang laman. Kakaibang pula na hindi ko alam kung karne ba talaga iyon ng baboy ramo o karne ng tupa. Pero hindi pa naman ako nakatikim ng mga karne ng mga iyon kahit minsan. Iyon ang unang tikim ko sa sinasabi nitong baboy ramo. Pero nakakatiri talaga ang lasa. Sobrang lansa pa. Maging si Benji pala ay ganoon din ang reaksyon sa akin. Takam na takam nang maamoy iyon. Ngunit nawala na rin ang gana ng matikman ang ulam. Halos sabay pa kaming sumuka kaya sobrang galit ng mag-asawa. "Mga bastos kayo ha. Pahirapan pa akong makahuli niyan tapos sasayangin niyo lang." Galit na bulyaw ng ama ni Grace. Nanlilisik ang mga mata nito sa galit. Para itong halimaw at gustong-gusto kaming sugurin. "Tay, kalma kayo.
Hindi katulad sa atin ang panlasa nila, sagot ni Grace. Biglang natauhan ang Ginoo. Nag-iba ang reaksyon nito. Nakatingin lang ito sa sulok na tila ba pilit pinapahupa ang galit. Halos manghina na kami ni Benji at wala na halos natira sa aming sikmura. Ngunit walang pakialam sa amin ang mag-asawa. Binigyan kami ng mainit na tubig ni Grace at saka pinagpahinga na sa kabilang kwarto. Ano man ang nasa isip niyo ngayon, panatilihin niyong ipagkit na lang sa isipan niyo. Dahil oras na may ipagkakalat kayo mga chismis, sinisiguro kong hindi ko na kayo madepensahan pa. Wika ni Grace. Galit na rin ang boses nito, maging ang titig. Sinasagot na kita. Tayo na. Kaya dapat may panahon ka lagi para bisitahin ako rito. Wika pa nito. Ang maliit na paghanga ko sa babae ay biglang nawala lahat sa hindi ko maintindihan. Natatakot ako sa misteryosong katauhan nilang magpamilya. At dahil takot ako ay oo lang ako ng oo, tango lang ako ng tanga. Wala akong hinihindian. Napangiti naman ito. Samantalang si Benji ay titig na titig sa akin. Tila hindi makapaniwala sa aking ginawa o sa ginawa ng dalaga. Pagkahiga ng pagkahiga pa lang namin ay huni na kaagad ng wakwak ang nakapaligid sa amin. Dahil madilim ang paligid ay napayakap ako kay Benji. Tinabigi rin ako nito kaagad. Bakla ka ba? Bulong nito. Nakakatakot ang dami nila. Bulong ko rin dito na ang tinutukoy ay ang mga aswang na nakapaligid at palitan pa ito ng huni. Kasalanan mo to, pati ako nadawit sa ginagawa mo. Bulong na Benji na tila ba sinisisi na ako. Pasensya na tol, wala akong alam sa ganito. Hindi naman kasi ako naniniwala sa mga aswang Bulong ko. Ilang sandali pa ay narinig naming bumukas ang pinto. Biglang tila nagtitipon-tipon ang mga nilalang sa bakuran ng bahay nila Grace. Naririnig kasi namin ang kanilang paggaspas ng pakpak. Ang huni ng wakwak na halos nasa bakuran lang talaga nila. Para itong may pagpupulong. Kaya kinabahan kami ni Benji. Yari tayo nito. Baka pagpistahan tayo ng mga angka ni Grace. Narinig mo naman ang sinabi ni Vilmar kanina, di ba? Ang kanila lahat ang nasa baryong ito. Wika ni Benji nang nakabulong pa rin. Hindi ako naimik. Bigla akong kinalabutan. Natatakot akong bigla sa aking naiisip. Magiging karne na yata kami ng buong angkan. Ngunit hindi nagtagal at biglang nagsiliparan palayo ang mga nilalang. Nagmatsyag kami kung may mga huni at paggalaw pa ba, ngunit wala na. Biglang bumukas ulit ang pinto at nagsara, kaya napapikit ako ng mahigpit. At hindi lumikha ng kaunting galaw. Ngunit mga hakbang lang iyon ng isang paa papasok sa isang kwarto. Bigla ring tumahimik lahat. Ngunit hindi pa rin ako makatulog hanggang sa magdamag. Madaling araw na ako nakatulog, kaya tinanghali na ako ng gising. Maging si Benji ay ganoon din. Paglabas namin ng bakuran ay si Grace lamang ang nadatnan namin na nagwawalis. Lumapit ito habang nakangiti. Paano yan? Utang niyo sa akin ang buhay niyo. Kaya Jumel, huwag na huwag kang magloloko. Wika ng dalaga. Napatango lang ako nang wala sa sarili. Ngunit nagpaalam na kaagad kami ni Benji. Kanya-kanyang alibay. Pumayag ito kaya mabilis kaming naglakbay palayo. Nang makadistansya na sa mga kabahayan, ay kumaripas na kami ng takbo. Pagdating sa bahay ni Lolo ay nagligpit na kaagad ako. Umuwi na ako ng lungsod. Tumigil na ako sa pag-aaral at hindi na bumalik pa kahit anong kastigo ang ginawa ng papa sa akin.
Simula nga noon ay kahit kailan ay hindi na ako bumalik sa lugar nila mama. Hagpas sa hanggang ngayon na wala na si lolo ay hindi pa rin kaya ng aking sarili. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Jomel ng Kabisayaan. Ingat mga kaswang. Hello po, Sir Casper. Bago ko po umpisahan ang pagbabahagi ng aking kwento, ay nais ko lamang muna kayong batiin ng isang maganda at mapagpalang araw. Maging sa inyong magigiliw na mga tagapakinig, naway nasa mabubuti kayong kalagayan. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Melissa. Hindi ko tunay na pangalan. Edad 30 mahigit na sa kasalukuyan at naninirahan dito sa Pasay. Subalit hindi ko karanasan ang ibabahagi ko sa inyo ngayon, kundi hango sa tunay na karanasan ito ng panganay kong kapatid na tawagin na lang natin sa pangalang Faustina. At nangyari ito sa lugar ng Aklan, kung saan kami lumaki at nagkaisip. Nangyari ito dekada 90. Nang mga panahong ito ay nasa edad 18 anyos ang aking nakakatandang kapatid na si Faustina. Tandang-tanda ko pa noon ang bawat detalye ng mga pangyayaring ito, sa kadahilan ng may isip na rin ako noon. At sa bawat lakad at ginagawa ng aking nakakatandang kapatid ay kasama niya ako. Dalawang magkapatid lang kasi kami at parating nasa bukid at sakahan ang aming mga magulang. Kaya naman kung saan mapunta ang kapatid ko ay talagang kasama niya ako. Subalit kahit parating nasa sakahan ang aming mga magulang ay tinitiyak pa rin ng aking ina na naaalagaan niya kami. Hindi ito umaalis ng bahay nang wala pang nakahain na makakain sa mesa. Nang mga panahon ding iyong mga kaaswang, ay talagang hangang-hanga ako sa taglay na ganda ng aking nakakatandang kapatid. Kung hindi niyo po kasi na itatanong, kakaiba talaga ang gandang meron ang aking ate Faustina. Makinis ang balat nito, kahit di kaputian at balingkinitan ang katawan. Subalit sa kabila ng kanyang ganda ay may kasungitan at pagkaprangka ito. Maging sa mga lalaki na nagtatangkang manligaw sa kanya, ay papalapit pa lang ang mga ito, pinanlalakihanan ni ate ng mga mata. Kaya naman hindi binasta-basta ang ate ko sa lugar namin, at halos lahat ata ng kabaryo namin ay kilala siya dahil sa pagiging maganda niya. Maging ang kanyang mga guro ay ninanais din na sumali siya sa mga patimpalak na pagandahan sa kanyang paaralan na pinapasukan. Subalit mariing tumatanggi ang ate Faustina. Ayaw niya kasi na makakuha siya ng maraming atensyon at pag-usapan siya ng kung sino-sino. Sapat na sa kanya ang mga papuring natatanggap niya. Sa tuwing may nag-aalok sa kanya na sumali siya sa mga pagandahan, ay parating hindi ang kanyang sagot. Kapag hindi naman umuobra ang hindi niya, ay idinadahilan niyang marami siyang ginagawa sa aming bahay. Maging ang mga magulang ko ay hindi rin mapilit ang ate ko na sumali sa mga ganoon. Maski makisalamuha nga ito sa maraming tao ay ayaw na ayaw ni ate Faustina. Mas gugustuhin pa nitong mapag-isa kaysa makipag-usap sa ibang tao. Dahil sa parate akong kasama ng aking kapatid, ay nalaman ko ang tunay na dahilan noon kung bakit ayaw ni ate Faustina na makisalamuha sa maraming tao. Napag-alaman ko noon na nag-aaral pala siya ng itim na mahika, kung kaya mailap siya sa ibang tao. Pasekreto niya lang itong pinag-aaralan
sa tuwing wala sa bahay namin ang mga magulang namin. Noong una ay naging interesado lang daw siya at dahil sa kuryosidad. Kung talaga bang totoo ang mga nakasulat sa itim na libretang meron siya, ay pinag-aralan niya na nga ang mga ito. Kasama niya pa ako noon sa tuwing pinag-aaralan niya ang mga nakasulat sa isang maliit na parang libro. At ako din ang kanyang inuutusan na kumuha ng mga kung ano-anong dahon at insekto sa likod ng aming bahay. Hindi ko alam noon kung para saan ang mga insektong pinapakuha niya sa akin. Pero madalas noon ay sa lagubang na sinasadya ko pang akyatin sa puno nang manggang nasa likuran ng bahay namin. Inilalagay niya ito sa isang karapon matapos dasalan gamit ang salitang Latin. Dahil sa kuryosidad ko din ay minsan ko siyang tinanong kung para saan ang kanyang ginagawa. Ate, para saan po yan? Aalagaan niyo po ba yan? Takang tanong ko sa kanya. Ito? Oo. Aalagaan ito ni ate. At proteksyon natin ito para walang manakit sa atin. Sagot niya sa tanong ko. Sino naman po ang mananakit sa atin? Mababait naman ang mga kabaryo natin. Tsaka sa ganda mong iyan, walang magtatangka sa iyo ate. Tugon ko sa kanya habang pinapanood siya sa ginagawa niyang pag-aayos ng altar namin na maliit sa loob ng aming silid. Nakita kong binabaliktad niya ang imahe ng santo namin. Basta, huwag ka na lang maingay ha. Sa atin lang to. Magagalit sila kapag pinagsabi mo to sa iba. Sambit niya pa nang hindi nakatingin sa akin. Hindi ko man maintindihan ang sinasabi niya ay tumango-tango na lang ako. Nang biglang bumukas ang pinto ng aming silid at dali-daling ibinalik ni ate ang imahe ng santo sa dating ayos nito. Agaran niya ring itinago ang bote sa likuran niya kung saan nakalagay sa loob ang insektong sa lagubang. Halina kayo at kumain na tayo. Maya-maya ay samahin niyo akong dalawa sa bayan. Mamimili tayo. Rinig naming wika ng aming ina na si Pasita nang makapasok ito sa loob ng silid namin. Opo ma. Sige po, susunod na lang po kami ni Melissa. Tugon ng ate ko. Bahagya pang sinipat ng aking ina ang altar namin, kaya agaran kong kinuha at itinago sa likuran ko ang isang itim na kandilang nakalagay roon. O siya, sige na, at baka lumamig na ang sabaw na niluto ko. Sambit nito, tsaka lumabas na ng aming silid. Napatingin naman sa akin si ate at nginisihan lang ako, tsaka kinuha ang kandilang hawak ko. Sige na, sumunod ka na kay mama. Ako na ang magtatago nito. Sabi niya sa akin na sinunod ko naman. Matapos nga naming kumain ay nagtungo nga kami sa bayan upang samahan ng aming ina na mamili ng mga kakailanganin namin sa aming bahay. Habang nasa palengke kami ay nakikita kong pinagtitinginan ang ate ko. At ang iba pa nga ay napapabulong na lang ng kung ano. Baliwala lang naman ang mga ito sa ate ko. At halatang sanay na siya na pinagtitinginan siya. Nang pauwi na kami sa aming bahay, ay nadaanan namin ang bahay ng kabaryo naming si Aling Maribel. Maraming tao ang bahay nito na tila ba may bagong dating mula sa Manila. Ganoon po kasi sa baryo namin noon. Kapag may bagong dating mula sa Maynila, ay asahan mo na ang maraming tao sa bahay na yon. Sino kayang bagong dating kila Aling Maribel? Takang tanong ng ate ko. Ay, baka yung anak niya na nag-aaral sa Manila, baka umuwi na. Sagot ng aking ina habang patuloy lang kami sa paglalakad pa uwi sa aming bahay.
Nasa may kalagitnaan kasi ng baryo namin nakatirik ang aming bahay. At hanggang kanto lang ang kaya ng mga tricycle sa aming lugar. Kaya naman bitbit namin ang mga pinamalengke namin patungo sa bahay namin. Makalipas ang araw na iyon, ay napag-alaman naming ang anak palang lalaki ni Aling Maribel ang umuwi galing sa Manila. Natawagin na lang natin sa pangalang Frido. Itong si Frido mga kaaswang, magmula nang makita nito ang ate Faustina ko, ay palagi na itong nangungulit kay ate. Parati na rin itong pumupunta sa aming bahay para manligaw sa ate Faustina ko at humingi ng permiso sa aming mga magulang. Ayon pa sa aking ama, ay mabait naman umano si Frido. Kahit na may pagkaugaling Manilenyo ito, ay magalang pa rin. Palagi rin itong nakikipagkwentuhan sa aming ama at masasabi ko talagang magkasundo sila. Maging ang aming ina ay buto din kay Fredo. Dahil sa wala pa talaga noon sa isip ng ate Faustina ko ang makipagrelasyon ay prenangka nito ang binata na mas mabuti pa ay sa iba na lang niya ibaling ang atensyon niya. Subalit sadyang makulit talaga ang lalaki dahil sa ipinipilit niya talaga ang sarili sa kapatid ko at mas pinatunayan niya pang karapat-dapat nga talaga siya sa pagmamahal ng ate Faustina ko. Dahil sa mabait naman si Frido ay binigyan ito ng pagkakataon ng ate ko. Naging matalik nga silang magkaibigan. Sa kabila nun ay patuloy pa rin sa panliligaw si Frido kay ate Faustina. Hanggang sa nagkapalagayan na sila ng loob. Tingin mo magiging tapat sa akin si Frido kapag naging magkami? Minsang tanong sa akin ni ate habang nasa loob kami ng silid. At inaayos ang mga kagamitan niya sa pag-aaral ng itim na mahika. Si Kuya Frido? Oo naman ate. Ilang buwan na rin naman siyang nanliligaw sa'yo, diba? Kilala na din naman siya nila mama at papa. Mahabang sagot ko. Ano kaya kung sagutin ko na siya? Nakangiti niyang wika. Hindi na ako nagsalita pa. At tinignan ko na lang ang mga insektong nasa bote pa rin. Di nga naglaon ay naging magkasintahan ang ate Faustina ko at ang binatang si Frido. Noong una ay naging maayos at masaya naman ang relasyon nila. Isang araw nun, isinama ako ng ate Faustina ko para magtungo sa tagpuan nila Frido. Tanghaling tapat pa nang makarating kami roon. May usapan kasi sila na magkikita at magtutungo ng bayan ng araw na iyon. Subalit sumapit na lang ang hapon ay walang Frido ang nagpakita sa amin. Malungkot ang ate Faustina ko nang umuwi kami. Sinabi ko na lang na baka nakalimutan lang ni Frido o di kaya ay may ginagawa ito. Sunod-sunod na pag-iling lang ang kanyang naging tugon noon sa akin. Nang madaanan namin ang bahay nila Aling Maribel ay nakita ko si Frido. Nasa balkonahe ito at masayang nakikipag-usap sa isang babae na katabi niya at magkahawak pa ng kamay ang mga ito. Ate, si Kuya Frido oh. Wika ko at itinuro si Frido. Nakita ko ang galit at panigbugho sa mukha ng ate Faustina ko nang dumako ang paningin nito sa kinaroroonan ni Frido. Dali-dali itong naglakad patungo sa amin. Kaya naman patakbo ko na itong hinabol. Kinabukasan ay nadatnan ko na lang si Frido na nasa sala na ng bahay namin. Na parang inaantay nito ang ate ko. Nakangiti pa niya akong binate. Sasagutin ko na sana siya nang biglang marinig ko ang boses ng ate Faustina ko at tinatawag ako nito. Nang magtungo ako sa kusina ay nakita ko si ate. Nagtitimpla ng maiinom.
Tulungan mo ako dito. Dalhin mo to kay Frido. Utos nito sa akin. At inabot ang isang baso. Nang makabalik kami sa sala ay agad na naupo si ate sa katapat ng inuupuan ni Frido. Bakit ka na pa rito? Takang tanong ng ate ko sa binata. Magsasalita na sana si Frido nang bigla kaming nakarinig ng boses ng babae mula sa labas ng aming bahay. At tinatawag nito si Frido. Frido! Andyan ka ba? Frido! Tawag ng babae kaya naman agaran kaming tumayo at nagtungo sa pinto namin. Nagtataka pa kami noon kung sino ang babaeng iyon. Nang makita namin ito, ay agarang nag-iba ang ekspresyon ng mukha ni ate. Ito lang naman kasi ang babaeng kahawak kamay ni Frido nung nagdaang araw. Oh, Talia, anong ginagawa mo dito? Tanong ni Frido. Akmang lalapit na sana sa amin ang babae nang bigla itong huminto at dumako ang paningin sa walis tingting namin na nakabaliktad sa pinto ng aming bahay. Nakita kong bahagya itong umatras at ibinaling muli ang paningin sa amin. Napansin ko pang bigla itong nabalisa. Pinapauwi ka ni Nay Maribel. Diba sasamahan mo pa ako sa bayan? Aalis pa tayo. Wika ng babaeng si Talia. Tinapunan naman ni Ate Faustina ng tingin si Frido, tsaka ito bumalik sa sala at umupo. Magpapaliwanag ako, Faustina. Bulalas ni Frido na sumunod kay ate. Tatabi na sana ito sa pagkakaupo nang biglang umurong si ate palayo. Umalis na kayo. Wika ni ate. Tinignan lang naman siya ni Frido, tsaka nagpaalam na at tinungo na ang babaeng si Talia na matalim rin na tumitingin sa paligid ng aming bahay. Tara na, siguradong magiging masaya sa pupuntahan natin. Wika pa ni Talia nang makalapit sa kanya si Frido. Nang maglakad na sila palayo sa aming bahay, ay nakita kong hinawakan na ni Talia ang kamay ni Frido. Noong una ay akala ko hindi nakita ni Ate Faustina. Ngunit nang lumingon ako ay nasa likuran ko na pala si ate at nakasunod ng tingin sa dalawa. Labis-labis na sakit ang naramdaman ni ate ng mga oras na iyon. Magmula ng araw na iyon ay parati nang balisa si Ate Faustina. Ayon pa sa kanya ay pagkaramdam niya ay parating may nakatingin sa kanya at palagi siyang nakakaamoy ng mabaho. Minsan pa nga ay inakala niyang ako ang nangangamoy panghe at pinapaliguan niya ako ng maigi upang sa pagsapit ng gabi ay hindi daw ako mangamoy araw at amoy panghe. Magkatabi kasi kami matulog lagi sa silid namin at sa kabilang kwarto naman natutulog ang aming mga magulang. Magmula din ng araw na iyon ay sa tuwing sasapit ang gabi, nakakarinig din umano siya ng mga kakaibang tunog. Gaya na lang ng aso na parang hinihika. Maging tunog ng baboy na parang kinakatay ay naririnig niya daw. Nang sabihin iyon namin sa aming mga magulang, ay pinag-ingat lang nila kami na huwag maglalabas tuwing sasapit na ang gabi. Hanggang sa isang araw na, nagpaalam ang Ate Faustina ko na magtutungo siya sa bahay ng kaklase niya dahil may tatapusin silang aralin. Agara naman siyang pinayagan ng mga magulang ko at sinabihang huwag magpapaabot ng dilim sa labas at umuwi kaagad. Isasama niya pa sana ako noon, kaso hindi na pumayag ang aming ina dahil may pupuntahan din kami. Kaya naman mag-isang lumakad ang kapatid ko. Nagsabi pa ako sa kanya na dalhan niya ako ng kahit anong pasalubong pag-uwi niya. Nang sumapit na ang dapit hapon, nakauwi na lang kami ng aming ina mula sa lakad namin ay wala pa rin ang Ate Faustina ko. Mabilis na lumipas ang oras at nakita kong nagdilim na ang labas ng aming bahay. Naisipan kong umupo sa balkonahe namin para antayin ang ate ko.
Wala pa ba ang kapatid mo, Melissa? Tanong ng aking ama. Wala pa po pa. Tugon ko. Hoy, anong oras na? Pumasok ka na at lumalalim na ang gabi. Napapailing na wika nito. Papasok na sana kami sa loob ng aming bahay nang biglang marinig namin ang boses ni Ate Faustina. Nagsisigaw ito at nagmumula sa likod ng aming bahay ang boses niya. Umalingaw-ngaw sa paligid namin ang sigaw ni ate. Kaya naman agad na naalarma ang aming ama. Nagmamadaling pumasok ang aming ama sa bahay at kumuha ng itak. Tsaka nagtungo sa likod ng aming bahay. At sinalubong ang boses ng Ate Faustina ko na wala pa ring humpay sa kakasigaw. Agara naman akong sumunod sa aking ama. Di kalayuan ay nakita naman ang ate ko na humahangos sa kakatakbo pa uwi. Nagulat pa ako nang biglang hilain ako ng aming ina pabalik sa loob ng aming bahay. Maya-maya pa ay akay-akay na ng aming ama si Ate Faustina papasok sa loob ng bahay. Nag-iiyak ito at pasalampak na naupo sa upuan. Pinakalma naman siya ng mga magulang namin. Nang kumalma na nga siya ay doon lang namin napag-alaman na hinabol siya ng aswang. Papunta pa lang umano siya sa bahay ng kaklase niya sa kabilang baryo ay nararamdaman na niya na tila ba may nagmamasid sa kanya. Habang nag-aantay siya ng tricycle ay binangga umano siya ng babaeng nagngangalang Talia. Nakangisi ito ng nakakaloka at nagwika sa kanya na, "Huwag kang magpapaabot ng gabi sa labas. Maganda ka pa naman. Sayang ang ganda mo." Tila nang aasar na wika nito. Dahil sa hindi naman pala patul ang ate ko, ay binaliwala niya lang ito at dumiretso na sa bahay ng kaklase niya. Takip silim na nang matapos nila gawin ang aralin nila. Kaya naman dali-daling inayos ng ate ko ang mga gamit niya at nagpaalam na sa kaklase niya. Habang pauwi siya ay para bang may nakasunod sa kanya. Subalit sa tuwing hinahanap niya ang presensyang iyon ay wala siyang nakikita. Sa takot na nararamdaman ni ate at magdidilim na, wala pa rin siyang masakyang tricycle pa uwi. Naisip na lang niyang maglakad at dumaan sa shortcut kung saan ang labas ng shortcut na iyon ay silikod ng aming bahay. Takbo lakad na umano ang kanyang ginagawa, subalit pagkaramdam niya ay paikot-ikot lang siya sa kanyang dinadaanan. Kaya naman naisipan niyang baliktarin ang suot niyang damit. Mabuti na lang at nakasando ang suot niyang pang-ilalim. Nakita niyang malapit na siyang makauwi kaya naman tumakbo na siya. Ngunit ilang sandali lang ay nakarinig siya ng napakahinang huni ng wakwak na tila ba nasa tabi niya lang ito. Nang marinig iyon ni ate ay mas lalo siyang nangilabot sa takot at napahinto pa siya sa pagtakbo nang makita niya sa unahan niya ang babaeng nagsundo kay Frido noong nagdaang araw. Matalim itong nakatingin sa kanya at nanlilisik ang mga mata na animoy galit na galit. Ano bang kailangan mo sa akin at ginagambala mo ako? Bulalas na tanong ni ate kay Talia. Ngumisi lang naman ang dalaga at pinunasan ang laway niyang walang humpay sa pagtulo. Layuan mo si Frido. Malandi ka. Walang pwedeng umangkin sa kanya kundi ako lang. Tugon ito kay ate. Dahilan para manindig ang balahibo niya. Dahil tila boses umano ng matanda ang boses nito at garalgal na. Wala akong paki sa inyo ni Frido. Lubayan niyo na ako. Takot na sambit ni ate at tatakbo na sana siya pabalik sa pinanggalingan niya. Subalit nang makita niya na mas malayo ang babalikan niya at madilim na, nilakasan na lang niya ang loob niya at mabilis na naglakad pa sa lubong sa babae tsaka ito nilampasan.
Hindi ka naman talaga mahal ni Frido. Gusto ko lang niya dahil maganda ka. Anong tingin mo sa sarili mo? Lahat ng lalaki makukuha mo. Gusto lang niyang patunayan sa iba na makukuha ka rin niya at lulubayan lang kita kapag pangit ka na. Mahabang litanya ni Talia nang malampasan ito ni ate. Sa sinabi ng dalaga ay nangibabaw ang sakit na nararamdaman ni ate kaysa sa takot. Kaya naman hinarap niya na ito at dinuro-duro. Ikaw na babae ka. Mang-aagaw ka na nga ng nobyo. Aswang ka pang animal ka. Sana man lang binawi mo sa ugali ang sama ng pagmumukha mo. Magsama kayo naman loloko mong si Frido. Galit na sagot ni ate kay Talia at sinugod ito ni ate. Saka sinabunutan dahil sa galit na nararamdaman niya. Dahil sa medyo malaking babae na ang ate ko noon, ay walang kahirap-hirap niyang iniwasiwa si Talia. Naiwan pa sa kamay niya ang iilang hibla ng buhok nito. Nang magkaroon ng pagkakataong makawala sa kanya si Talia, ay nagsitaasan ang mga buhok nito at biglang namula ang mga mata na nakatitig sa kanya. Narinig din ni ate na umangil ito na parang asong nabubulunan. Nanlaki ang mga mata ni ate sa nakita niya at binalot na naman siya ng takot. Nang mga oras na iyon ay alam niyang hindi na tao ang nasa harap niya. Kaya naman dali-dali na siyang tumakbo at nagsisigaw ng akmang susunggaban na siya ng aswang na si Talia. Habang tumatakbo siya ay nasipat niya pang nakatuwad ang aswang na humahabol sa kanya. Tumitili na talaga siya sa takot ng mga oras na iyon. Mabuti na lang daw at sinalubong siya ng aming ama at doon ay bigla na lang nawala ang aswang na humahabol sa kanya. Takot na takot talaga si ate noon at makikita mo talaga iyon sa mukha niya habang nagkukwento siya. Tutugisin sana ng aming ama ang aswang na humahabol sa ate ko. Subalit mariing pinigilan ito ni ate at sinabing hayaan na at baka mapano pa ang aming ama. Kinabukasan ay agarang kumalat ang balitang may humabol sa ate ko. Kaya naman naging maingat na rin ang iba pa naming mga kabaryo. Matapos ang pangyayaring iyon ay nakipagwalay ang ate Faustina ko sa binatang si Fredo. At kinompronta niya ito na may gusto kay Fredo ang babaeng si Talia. Gulong-gulo naman si Fredo at sinabing malayong kamag-anak niya si Talia. Kaya papaano ito magkakagusto sa kanya? Wala naman ng ano-ano ay tuluyan ng nakipagwalay ang kapatid ko. Matapos din ang pangyayaring iyon ay parati akong naaaalimpungatan tuwing madaling araw. At sa pagkiwari ko ay nasisilayan ko na nagdadasal parati ang ate Faustina ko. Hawak-hawak nito ang boteng may lamang sa lagubang at tuwing sasapit ang madaling araw. Ilang linggo lang din ang lumipas ay nabalitaan naming namatay ang babaeng si Talia. At ayon kay Fredo, noong nagkakasakit pa lamang ito, ay ayaw nitong magpapadala sa manggagamot. Nilumabas ng bahay ay ayaw nito. Hanggang sa naabutan na lang nila ito sa silid na wala ng buhay. Puno ng maliliit na insektong sa lagubang ang suot nitong pangibaba. Nakakakilabot talaga ang sinapit ni Talia. Kaya naman sa takot ng iba naming kabaryo, ay walang nakiramay sa burol ng dalaga. Sa ngayon po ay may asawa na ang ate ko at nagkatuluyan siya sa Maynila. Ilang taon din ang lumipas ay sumunod na ako at dito rin ako nakapag-asawa. Hanggang dito na lang po ang kwento patungkol sa karanasan ng nakakatanda kong kapatid mga kaswang. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Melissa ng Pasay. Alright. Kainaman ng mahimbing na pagtulog ni Florisa nang gambalain iyon ng napakalakas na pag-vibrate ng kanyang cellphone.
Nakatatlong beses na niya itong pinatay, ngunit patuloy pa rin ang pangungulit. Wala na siyang magagawa pa kundi sagutin ang tawag na iyon. Nakapikit pa ang kanyang mga mata habang nilalagay ang telepono sa kanyang tenga. Hindi na siya nag-abala pang tignan kung sino ang tumatawag dahil sa bigat ng talukap ng kanyang mga mata, dala ng sobrang antok at pagod sa maghapong training sa taekwondo. Isa siyang instructor sa ganoong larangan ng martial arts. Halos 3 taon na niya itong ginagawa. Halos wala na nga siyang oras na dalawin ang kanyang kambal na si Florida. Dahil kahit Sabado at Linggo ay may mga special training pa sa mga individual tutorial. Sayang rin kasi ang malaking bayad mula sa mga ito. Lalo na at nag-iipon siya sa malaking halaga para sa pangarap niyang magarang bahay. Naipundar na niya ang magarang kotse na pangarap na niya kahit pa man noong nag-aaral pa lamang sila. Gusto rin niya balang araw ay maipagmalaki rin siya ng kanyang mga magulang, katulad ng kanyang sakambal na nakapag-asawa ng hapon, kaya sobrang yaman. Iyon din sana ang gusto ng ina para sa kanya, para hindi na kailangan pang magpakahirap. Biglang yaman na kaagad dahil may afam na hihila kaagad sa kanya pa itaas. Ngunit hindi ganoon ang mindset ni Floreza. Kaya niyang magkaroon ng mga iyon nang walang gagamitin na kahit sino man. Sariling sikap at kayod lang ay magkakaroon rin siya ng mga bagay na hindi rin naman sukatan para maging maligaya sa buhay. Isa pa ay kontento niya siya sa long-time boyfriend niyang si Jet. Kahit away bato at silosan ang kanilang relasyon. Lagi naman silang nagkaakaayos sa huli. Sa makatuwid ay 3 araw na rin silang LQ o lover's quarrel. Nagselos kasi si Floreza sa kasama ni Jet sa trabaho na sobrang maharot. Pagkaramdam kasi ni Floreza ay nagpapaharot rin ang nobyo niya at halos magkadikit pa ang katawan at mukha na naipost ng babae sa social media. Hindi rin iyon malalaman ni Floreza kung hindi nakatag sa Facebook account ng kanyang nobyo. Kaya simula noon ay hirap na siyang hagilapin si Jet. Kapag tinatawagan naman siya nito ay pinapatay. Sa text at chat ay hindi rin nagre-reply. At dahil close rin si Jet sa kambal nitong si Florida, ito na ang kanyang kinokonsaba para magkaayos na silang dalawa. Sisi, sunduin mo naman ako oh. Pagmamag-awa ng babae sa kabilang linya. Kambal niya iyon. Bigla na namang napatawag. Mukhang may mabigat na namang problema. Bakit na naman ba? Pag-usapan niyo na lamang iyan ni Aser. Inip na wika ni Floreza. Katulad lang din kasi ng dati. Kalagitnaan ng gabi, nagpapasundo dahil daw sinakyan ng hapon. Ngunit ang sunduin na ito at sinuyo ng kaunti ay madali rin lang na auto. Hindi na sisi, ayoko na, may babae siya. Umahagulgol na ito. Tila nahabag ang kalooban ni Floreza dahil sa sinabi nito. Ibang usapan na kapag ganoong nagluloko na ito. Sa pagkakataong iyon, kapag uutuin na namang muli ang kanyang kambal ng hapon ay siya na talaga mismo ang haharang. Mabilis na nawala ang antok ni Floreza. Mabilis siyang nag-ayos sa sarili. Kinuha ang hoodie jacket na kulay puti at mabilis na tumalima. Tiningnan niya ang kanyang relo. 11:00 na ng gabi. 3 oras pa niyang babagtasin ang probinsya, ang lugar ng kanyang kambal. Nasa gilid kasi ang bahay nito na ipinatayong private resort na siyang pinagkakakitaan nila. Mabilis naman siyang nakarating sa nasabing lugar. Sa terasa ng bahay ay naghihintay na pala ito sa kanya. May 2 maleta sa gilid.
Mugto ang mga mata sa magdamag marahil na iyak. Ano na naman ba iyan? Napatunayan mo bang may babae talaga siya? Tanong ni Florisa sa kambal. Oo, Sisi. Katunayan ay nasa taas ang higad na iyon. Ang gusto ni Asitero ay sabay niya kaming ibabahay dito dahil nabuntis na niya. Hindi ko kaya ang ganoong sistema, Sisi. Umiiyak na kwento ng kambal nito. Loko pala yung hapon na yan eh. Iwanan mo na. Galit na wika ni Florisa. Hinila na nito ang dalawang malita ng kambal. Nakasunod lang ito sa kanya. Kaagad na binuhay ni Florisa ang makina ng sasakyan. Pinaharurot ang sasakyan palayo ng bahay at halos lumilipad na ito sa sobrang tuli ng takbo. Sisi, hinaan mo naman ng kaunti. Wala pa naman akong planong magpakamatay. Reklamo ni Florida dito. 3:30 ng madaling araw. Nagwiwilga na ang bituka ni Florisa. Kung kaya't halos paliparin na niya ang sasakyan upang makahigop kahit mainit na kape man lang o kahit anong pwedeng kainin dahil sa sobrang gutom na niya. May namataan silang kainan sa gilid. Gawa ito sa native, ngunit malawak ang paligid. At marami ng mga tao ang naroon nakaupo. Ang iba ay nagkakape, ang iba ay kumakain. Mabilis na pinarking ni Florisa sa harap niyon ang kanyang kotse. Pagkatapos ay lumabas na silang dalawa at sabay na pumasok sa kainan. Nakatingin lahat ng mga mata sa kanila. Tila naasiwa pa sila dahil sa paraan ng mga titig ng mga ito. Tila kay lalim ng mga mata at ang itim na mga gilid ng mata. Lumapit ang isang matandang babae at tinanong kung ano ang gusto nilang kainin. Mabilis na sumagot si Florida. Poto o bibengka at dinuguan sa kanya at saka soda. Iyon ang paborito niyang kainin kapag umaga o kung madaling araw man. Kape at tinapay na lamang kay Florisa. Gusto kasi niyang mainitan ang kanyang sikmura. Ngiting-ngiti pa ang matanda bago sila iniwanan. Mga ilang minuto lang ay bumalik na ang matanda, bitbit ang food tray na may laman ng kanilang inorder na pagkain. Sabik na sabik ang dalawa at mabilis na dinampot ang kani-kanilang order. Kumuha kaagad ng pandesal si Florisa at isinawsaw sa kape. Habang si Florida ay kumuha ng isang piraso ng puting puto at isinawsaw sa kanyang dinuguan. Sabik na sabik sa pagmuya ang dalawa, ngunit sabay ring nadismaya sa hindi inaasahang lasa. Ano bang klaseng kape ito? Bakit parang nakakasuka? Tanong ni Florisa sa kambal. Ramdam niya kasing tila may kaunting dulas at alat ng nilunok niya ang unang hinigop na kape. Hawak-hawak pa niya ang kanyang lalamunan dahil ramdam niyang tila may naiwan roon na kung ano. Ramdam mo rin iyon. Yung dinuguan nga ang lansa, parang hindi nagisa sa bawang at sibuyas. Hilaw pa yata ito. Reklamo naman ng kambal na si Florida. Nagulat na lang silang dalawa nang biglang nasa malapitan na lahat ng kanina'y nasa malayo pa sa kanila. Masarap ba? Nakangising tanong ng isang matanda. Napaigtad pa si Florida dahil halos nakadikit na ito sa kanyang pisngi noong sabihin iyon. Amoy na amoy ni Florida ang malansa nitong hininga. Kaparehong amoy ng inorder niyang dinuguan. Hindi na tuloy niya napigilan na maduwal. Ano ba? Ang baho ng hininga mo. Reklamo ni Florida habang patuloy pa ring naduduwal. Sinaway siya ng kambal, lalo na nung unti-unting pinaikutan na sila ng mga taong nasa loob ng maliit na karinderyang iyon. Inikot ni Florisa ang kanyang tingin. Kakaiba ang mga titig nito, halos tumatagos na sa kaluluwa. Kinilabutan bigla si Florisa.
Lalo na nang makita ang mga mata ng mga ito ay tila nagbabaga at sobrang galit. Sis, huwag kang ganyan. Matanda iyang sinisigawan mo. Mahinahong saad ni Florisa. Inikot niya ulit ang kanyang tingin sa mga ito. Nakangisi ang iba habang nakatitig sa kanya. Halos ayaw nang gumalaw ni Florisa ng mga sandaling iyon. Pakiramdam niya, oras na gagalaw siya ay isa sa mga ito ay susugod at saktan sila. Mabait naman pala itong isa. Parang ito lang ang isa ang maldita. Wika ng isang ginang na nakangisi. Sa likod rin ni Florida nakapwesto. Pasensya na po kayo. Ganyan lang po talaga magsalita ang aking kambal. Pero mabait naman po siya. Pagliligtas pa ni Florisa sa kanyang kambal. Ang totoo ay talagang maldita naman talaga ito. Kabaliktaran niya. Ilang beses na rin niya itong pinagsabihan. Iyon nga lang, ay napakatigas pa rin ng ulo. Ngunit kahit ano paman, kapatid niya ito at kailangan niyang depensahan sa kahit anumang gulo na maaaring kasasangkutan nito. Ito lang kasi ang kanyang kapatid, wala nang iba. Kaya mahal niya ito, anuman ang ugaling negatibong mayroon ito. Sis, totoo naman eh. Ang baho kaya, nakakasuka. Reklamo pa ulit nito. Parang kabaliktaran mo itong kambal mo, Ineng. At hindi pwede sa amin ang ganitong ugali. Hala, ubusin mo iyan. Utos ng isang matandang may-ari ng karinderya kay Florida. Nasa harap na niya ito ngayon na kanina lang ay nasa counter pa niya ito. Ano? At sino kayo para utusan akong kumain? Kainan ko man o hindi, babayaran naman namin ang inorder namin. Kaya wala kang karapatan na utusan ako kung kainin ko ba o hindi. Dahil hindi naman masarap ang luto nyo, hilaw pa. Mahabang litanya ni Florida. Nagtataray pa rin ito at walang pakialam kung marami ang nakapaligid sa kanila. Kayo ang kusang tumikil para makikain dito. Kaya wag niyong sayangin. Bayaran niyo man o hindi. Dahil bawal sa amin ang maarte sa mga nakahaing pagkain. Kaya kainin niyo na. Singhal ng matanda. Hindi maiwasan ni Florisa ang magreklamo. Tila kakaiba ang patakaran sa kainang kanilang napasukan. Teka lang naman po. Magbabayad naman po kami kahit magkano eh. Bakit kailangan yung pilitin na ipakain sa amin? Gayong kakaiba nga ang lasa. Hindi naman po yun tama, Lola. Mahinahong reklamo ni Florisa. Pag sinabi ni Mamang na kainin nyo, huwag na kayong magreklamo. Pagkatapos yung kumain ay pwede na kayong umalis. Maotoridad na utos ng ginang. Tinignan ni Florisa ang kambal. Awang-awa siya rito. Ayos lang ang sa kanya dahil kapilang naman iyon. Ngunit ang sa kambal niya ay dinuguan. Nakakadiri iyon kung ganoong hilaw ang pagkakaluto at kinulang pa ng ricados. Sis, kainin mo na lang para makaalis na tayo rito. Utos ni Florisa sa kanyang kambal. Ano? Hilaw nga eh. Kadiri. Reklamo pa rin ito. Tiisin mo para makaalis na tayo. Wika niya rito. Walang magawa si Florida kundi sundin ito. Mabilisan niyang isinubo ang dinuguan upang matapos kaagad. Ngunit hindi pa man siya nakangalahati ay naisukan na niya ito. Maging ang lahat ng mga laman sa kanyang tiyan ay halos naubos na niyang isuka. Sobrang tamlay na nito at namumutla na rin dahil sa nawalang tubig sa katawan. Ngunit walang pakialam ang mga nasa loob ng karinderya. Nakangisi lang ang mga ito at ang iba ay lumapit pa sa pintuan para harangan ang dalawa
sakaling lalabas sila ng mga sandaling iyon. Alam ni Florisa na may iba sa mga taong iyon. Mas lalong kinakabahan si Florisa nang tila naglalaway na ang mga ito papalapit sa kanila. Kinabahan ng husto si Florisa, lalo na para sa kanyang kambal na hinang-hina na. May kung sino itong katext sa cellphone. Kaya inisip niyang baka humingi ito ng rescue sa mga pulis. Biglang nabuhayan ng loob si Florisa. Sana nga ay may sasaklolo sa kanila. Hindi niya rin kasi bitbit ang cellphone. Naiwan lang iyon sa kanyang sasakyan. Ilang sandali pa ay nagsalita ang matandang may-ari ng karinderya. Pwede na siguro. Kumukulo na ang tubig sa malaking kaldero. Nakangising wika ng matanda. Nagbabaga ang mga mata nito habang nakatitig sa kanila. Kinabahan si Florisa sa narinig. Maging si Florida ay ganoon rin. Lumapit ang dalawang kalalakihan na may hawak ng kung anong pamalo. Papalapit ito sa kanilang dalawa. Kaya napadali ng sobrang lakas si Florisa. Sa isip niya ay iyon ang huling sandali niya sa mundo. Naligaw sila sa karinderya ng hindi ordinaryong mga tao. Karinderya iyon ng mga aswang. At sila ang magiging mino kinabukasan matapos silang malapa ng mga kasamahan ng mga ito. Ngunit hindi pa man dumapo sa kanilang katawan ang nakaangat ng pamalo sa ere ng mga aswang nang biglang umalingaw-ngaw ang mga putok. Taranta ang lahat ng mga naroon at kanya-kanyang tangkas ang mga ito. Habang si Florisa ay naiwang nakapikit at halos nakadikit na sa mesa ang kanyang ulo. Naghihintay ng kanyang kamatayan. Matapos marinig ang mga yapak ng mga aswang na nagsitakasan ay isang paris ng mga paa ang narinig niyang humakbang palapit sa kanya. Love, rinig niyang sambit ng isang binata. Pamilyar iyon sa kanyang pandinig. Si Jet iyon, ang kanyang kasintahan. Mabilis na inangat niya ang kanyang ulo. Halos sabay pa sila ng kambal na si Florida sa pag-angat ng ulo. Buisit ka, Jet. Kamuntikan pa kaming maging pagkain ng aswang dahil sa pinagagawa mo sa akin. Galit na reklamo ni Florida. Anong ibig mong sabihin? Galit na tanong ni Florisa sa kambal. Magbati na kasi kayo. Mababaliw na yung nobyo mo para lang mapansin mo kung anong-anong pinagagawa. Reklamo ni Florida. Ibig sabihin, hindi kayo nag-away ng asawa mo? Kunwari lang para mangyari ito? Tanong ni Florisa sa kambal. Hindi naman dapat dito ang setup eh. Iba naman sana ang plano ko para pagtagpuin kayo. Pareho tayong nagutom at nagpasya na huminto rito. Mabuti na lang talaga at on duty itong nobyo mo. Kaya nabasa kaagad ang mensahe ko. Ito, halos nilipad yata ang kinaroroonan natin. Mahabang salaysay ni Florida. Love, please, kausapin mo naman ako. Hindi naman ako handa sa gagawin niyang iyon eh. Sinadya niya iyon para pagselosin ka. Binlock ko na iyon. Deactivated na rin ang account ko na iyon. Mahabang paliwanag ni Jet sa kasintahan. Sis naman, kamuntik na tayong mapahamak. Kung hindi dahil sa pagtatago mo sa nobyo mo, kaya kausapin mo na. Halata namang seryoso ang tao eh. Magkaayos na kasi kayo. Kita mo, umis ka pa sa duty para lang liparin tayo rito at iligtas. Uwi ka ni Florida na nakabusangot ang mukha. Tinignan ni Florisa ang mukha ng nobyo. Mukha nga itong walang maayos na pahinga. Ang lalim ng mga mata nito. Wala naman iyon, Ida. Bilang isang pulis, obligasyon ko rin naman na iligtas kayo sa kapahamakan. Wika ni Jet sa kambal ng kanyang nobya. Nasanay siyang Ida ang tawag dito. Nax, superhero itong si Ispiutin.
Sambit ni Florida. Sige na Sisi, patawarin mo na. Usap kayo. Ako na ang magdadala ng sasakyan mo. Iuwi ko na. Papahatid ko na lang sa driver ko bukas. Uwi na ako hoy. Antok much. Mahabang litanya pa ni Florida at tuluyan ng tinalikuran ang dalawa. Sa wakas ay pinansin na rin ni Florisa ang kasintahan. Nangako itong hindi na kailanman makipaglapit sa babaeng alam niyang patay na patay din sa kanya. Umuwi na nga ang mga ito. Tinangka nilang paimbestigahan ang nasabing karinderya. Gayon na lamang ang katanungan sa kanilang isipan nang sabihin na walang may nagtitinda rito. Ilang taon na itong inabandona at iniwan na ng may-ari dahil hindi patok, lalo na at malayo sa kabihasnan. Naging palaisipan sa kanila ang mga nilalang na naroon na nangyaring iyon. Hindi ang mga ito ordinaryo. Alam ni Florisa iyon. Mga aswang ang mga iyon. Subalit saan ang lungga ng mga ito at bigla na lang ding nawala. Naging palaisipan pa rin iyon sa kanila magpasa hanggang ngayon. Kung may nakakaalaman sa lugar na ito, please, itago nyo na lang po kasi sikat ito sa amin. Alright? Taong 2011, sa bayan ng Murcia, sakop ng Negros Occidental. Itago natin ang biktima sa pangalang Rose, nakatira sa Murcia, Negros Occidental. Pinalad itong makahanap ng trabaho sa siyudad ng Cadiz. Sa isang karinderya nagtatrabaho si Rose. Sobrang sipag at responsable sa trabaho ang dalaga. Kaya tumagal ito sa kanyang trabaho at napamahal na rin sa kanyang amo. Wala itong pili basta't kaya ng kanyang katawan, gagawin niya. Hindi na siya naghihintay na utusan pa ng amo at yun ang dahilan kung bakit napamahal rin siya ng todo sa mag-asawa na may-ari ng karinderya. Kilala na rin siya halos ng kanilang mga suki. Minsan bago niya ma-serve ang order na pagkain, ay nagbibiro pa siya minsan sa mga ito. Isang serve ulit ng atay tao, kuya. Biro niya sa isang suki na nagtatrabaho sa tapat ng karinderya. Sa isang hardware ito nagtatrabaho at dahil makwela ang tao, sinakyan ang biro ng dalaga. Naging ganoon ang kanilang biruan tuwing kakain na ito. Sa ibang suki ay ibang biro naman. Halos nasanay na ang dalaga sa mga biruan na siyang nagpapalakas ng kita ng karinderya. Marami silang suki na halos pamilyar na ni Ross ang paboritong order na pagkain. At minsan pa nga ay binibigyan siya ng mga ito ng kung ano-ano. Tulad ng mga tsokolate na pasalubong galing ibang bansa at mga kakanin. Kakaiba kasi ang kakwelahan ng dalaga, kaya kahit sino ay talagang makukuha nito ang loob. Hanggang sa dumating ang araw ng Pasko, maraming natanggap na regalo si Ross galing sa kanyang mga suki. Ang iba ay binigyan siya ng mga damit. Sobrang saya ng dalaga. Ilang taon na kasi siya sa trabaho. Subalit 4 na pantalon at 5 t-shirt lang talaga ang kanyang damit na pabalik-balik na sinusuot dahil lahat ng kanyang kita ay napupunta sa ina para sa mga gagastusin ng mga ito sa araw-araw. Isang malapit sa kanya na suki ang naalala niyang may mga anak sa labas ng bansa. May isang nurse at 2 pang nasa labas na rin ng bansa. Naisipan niyang humingi ng regalo dito. Hindi naman siguro masama dahil Pasko at mapera itong tao. Ngunit hindi niya alam na ang biro niyang hininga ng regalo ay isa palang aswang. Hindi niya inakala
dahil lagi niya naman itong suki sa kanilang menu na dinuguan at soap number 5. At araw-araw ay kausap niya ito sa karinderya na parang ina. Kaya walang alinlangan siyang humingi dito. Ate, pengen namang ng pang Noche Buena. Alam kong pera kay. Masayang hiling nito. Napailing pa ang amo nitong babae sa lakas ng loob na meron ito. Nako Ros, konting hiya naman sa suki natin. Saway ng kanyang amo. Nako ate, hayaan niyo na po ako. Tuwing Pasko lang naman ito eh. Tsaka maraming pera naman itong si Aling Lene. Puri pa ng dalaga. Napangiti naman ang ginang sa wika ng dalaga. Pagbalik nito ay may bitbit ng isang kahon ng ham. May kasama itong sampol na nalauto na. Ibinigay ito kay Ross para ipakain. Ito Ross, kainin mo ito. Niluto ko ito para sa iyo. Sambit ng ginang. Kaagad nakaramdam ng gutom si Ross. Kinuha kaagad ang ilang piraso ng ham na niluto para sa kanya. Nilamon niya iyon hanggang sa naubos dahil sa kakaibang sarap. Iyon din ang araw na nagpaalam si Ross dahil gustong makasama ang pamilya sa Noche Buena. Binigyan rin ito ng among babae ng pera para pandagdag sa kanilang handaan. Isang linggo ang paalam nito sa amo na siyang pinayagan naman dahil magsasarado rin ang mga ito para sa kanilang bakasyon sa probinsya. Nang gabing iyon, nagsimula na tila palagi na lang tuyot ang lalamunan ng dalaga. Palaging mabigat ang kanyang pakiramdam. Nanghihina siya na hindi niya maintindihan ang kanyang sarili. Tinanong pa siya ng kanyang ina kung ano ang huli niyang kinain. Itinuro niya ang ham na bigay ng kanyang suki. Dahil doon ay nabahala ang ina at ipinatapon ng ham na kanyang dala. Lumipas ang 2 araw. Ganoon pa rin ang nararamdaman ng dalaga. Halos palala na ng palala na umaabot na sa punto na puro tubig na lang ang kanyang iniinom. Nawawala na siya ng ganang kumain. Anak, sabihin mo nga, ano ba talaga ang nararamdaman mo? Tanong noon ng kanyang ina. Kwento na Rose na lagi siyang uhaw at gutom pero wala rin siyang ganang kainin ang lahat ng nasa kanyang harapan. Wari ay may hinahanap siyang iba. Napagdesisyon na ng ina nito na ilapit siya sa manggagamot na ngayon ay namayapa na. Siya si Lola Pakha, ang magaling na manggagamot ng Murcia Negros Occidental noong araw. At dahil sa katandaan ay isinama na siya ng Panginoon sa kabilang buhay ngayon. Sa kanya noon inilapit ang problema ng dalaga at doon lang din nalaman ng mga magulang ni Ross na ito ay nahawaan ng pagiging aswang. Ang mensahera ng matanda noon ay ang ibong birot. Ito ang gabay niya at nagsisilbing katulong sa paggamot ng kung sino mang lumalapit sa matanda. Tulungan mo ang sarili mo, Ineng. Lakasan mo ang loob mo. Kapag hindi, maaari kang mamatay. Sisiw na tong punla ng aswang na nasa tiyan mo eh. Wika ng matanda sa kanyang pasyente. Kinabahan ang mga magulang ng dalaga. Natatakot sila sa pwedeng mangyari sa anak. Pero sinigurado rin naman ng matanda na nakaalalay lang siya sa dalaga. Siya at ang kanyang gabay. Nang umpisahan na ang ritual ay sobrang nagwala ang dalaga. Para itong sinaniban at sobrang lakas at gustong kumawala sa paghawak ng manggagamot sa kanyang kamay na may ipit na bala ng barel ang daliri. Sobrang gulo na ng mukha ng dalaga. Umiiyak na ito at humihingi ng tulong sa mga magulang na nakabantay sa kanya. May pagkakataon pa ngang nililipad sa ere ang kanyang katawan nang hindi malaman kung saan galing ang inereyang iyon.
kung sa matandang manggagamot ba o sa mismong aswang na gustong mahawaan ang dalaga. Parang nasaniban minsan ang mukha ng dalaga. Galit na galit ito at naglalaway. Hindi mo pwedeng tanggalin ang punlang nasa katawang ito. Akin lang to. Akin lang. Galit na wika ng isang tinig na lumalabas sa bibig ng dalaga. Ngunit kalmado lang ang matanda na nakipag-usap sa masamang nilalang. Hindi mo pwedeng angkinin ang katawan ng dalaga. Alis ka at dalhin mo ang ipinunla mo sa tiyan niya. Kung hindi, babalikan kita. At sisiguraduhin ko na hindi lang ang ipinunla mo sa tiyan ni Ross ang mawawala. Papatayin rin kita sa halot ka. Galit na wika ng matanda sa aswang na ayaw tantanan ang katawan ng dalaga. Lola, pwede bang tama na muna? Hindi ko na po kaya. Umiiyak at nagmamak-awa na sabi ng dalaga. Walang magawa ang matanda kundi itigil ang ritual. Naawa na rin siya sa dalaga dahil sobra na itong nanghihina. Sige anak, matulog ka lang dyan. Magpahinga ka muna. Sagot na rin ito. Sinabi ng manggagamot sa mga magulang nito na wag na munang iuwi ang bata hanggat hindi pa niya tuluyang napagaling. Sa bahay ng matanda na muna ang mga ito mamalagi. Pumayag na rin lang ang mga magulang para masigurong gumaling ang kanilang anak. Ang ama ang naiwan para magbantay at ang ina nito ang siyang umuwi para sa mga naiwang mga kapatid ni Ross. May mga alagang hayop pa rin kasi sila na dapat pagtuunan ng pansin, gaya ng kanilang kalabaw at mga kambing. Katunayan ay 2 kambing na ang naibenta para sa kanilang pangangailangan pang-araw-araw. Mabuti na nga lang at hindi nagpapabayad ang matanda. Nais lang nito ay abutan lang siya ng makakain para ma-restore lang lagi ang kanyang lakas sa panggagamot. Tumulong na rin sa gastusin pinansyal at sa pangangailangan sa araw-araw ang mga tiyahin at tiyuhin ng dalaga dahil hindi makapagtrabaho ang ama. Masiguro lang nagagaling ang anak na dalaga. Sa ikalawang araw ng paggamot, ganoon pa rin. Pahirapan pa rin ang dalaga na mailabas ang sisiw sa loob. Unti-unti na itong lumalaki at nababahala ng ama nito dahil butot balat na lang ang dalaga. Natatakot itong baka hindi kayanin ng anak. Maging ang ina ng dalaga ay hindi mapigilang maiyak habang tinitignan ang kalagayan ng anak. Nangingitim na ang gilid ng mata dahil hindi makatulog ng maayos. Parang gusto raw ng dalaga na gumala kapag gabi na siyang mahigpit na inayawan ng ama. Pati ang ama ay hindi natutulog kakabantay sa panganay na halos 24 oras gising. Parang awa mo na anak. Pilitin mong makalabas ang nilalang na iyan sa iyong tiyan. Pagmamag-awa ng ina noon kay Ross, napaiyak ang dalaga. Gustuhin man niyang gawin ay hindi niya makaya. Nanghihina na ang kanyang katawan at wala siyang ganang kumain. Napakaraming tubig at langis na ang pinainom sa kanya. Sa pangatlong araw ng paggamot kay Ross, at mas lalong nagiging mabangis ang nilalang na nanghawa sa kanya. Galit na galit ito sa matandang manggagamot at ginamit mismo ang katawan ng dalagang si Ross upang kausapin ito. Tigilan mo ang paggagamot mo sa batang ito. Akin lang ang katawan na ito. Galamay ko ang katawang ito. Singhal nito sa matanda. Aminin mong mahina na ang kapit ng punla mo, kaya galit na galit ka. Huwag mo akong tinatakot. Huwag mo akong tinatakot. Wala pa akong inuurungang nilalang. Ginagawa ko ang naaayon sa utos ni Bathala. Kung ako sa iyo, kusa mong kunin ang punla sa tiyan ng batang iyan para hindi ka masyadong maapektuhan.
Litanya ng matandang manggagamot na tila ba kaswal lang na kinakausap ang nilalang. Nagmatigas ito at ayaw makinig sa utos ng matanda. Kaya ginawa na namang muli ng matanda ang ritual upang umpisahang gamutin ang dalaga. Matapos nitong inumin ang tubig na may kasamang papel na nakasulat ang Latin, ay mahimbing itong nakatulog. Nag-alala ang mga magulang ng dalaga at kinausap nito ng masinsinan ang matanda. Nay, masyado na po akong natitensyon sa kalagayan ng aking anak. May pag-asa pa kayang gagaling siya? Umiiyak na tanong ng ina ni Ross. Huwag kayong negatibo. Magtiwala kayong gagaling ang inyong anak. Samahan niyo ng dasal. Huwag niyong kontrahin ang panggagamot ko upang mabilis na makarecover ang anak ninyo. Hindi ito basta lang na banta sa buhay ng iyong anak. Kapag tuluyan ang mabubuhay ang sisiw sa loob ng kanyang tiyan, asahan niyong tuluyan na rin maging aswang ang inyong anak. Ayaw niyo rin iyon, hindi ba? Mahabang litanya ng matanda. Mabilis na napailing ang ginang. Sa ikatlong araw ng paggamot, mas lalo pang nanghina ang dalaga. Halos susuko na ang mag-asawa. Halos sila na ang nahihirapan sa kalagayan ng anak. Ma, huwag po kayong mag-alala masyado sa akin. Kaya ko po ito. Gagaling po ako. Pagpapalakas loob ni Rose sa kanyang mga magulang. Kahit nahihirapan na masyado sa kalagayan niya, na hindi na niya kayang tumayo mag-isa dahil hindi na niya maibalanse ang katawan. Subalit pinilit niyang magpakatatag dahil nakita niya ang sakripisyo ng kanyang mga magulang para lamang maipagamot siya at umasang gagaling sa karamdaman. Sa ika-4 na araw ng paggamot, nilakasan ni Rose ang kanyang sarili. Ipinaskil niya sa kanyang isipan na sa araw na iyon ay mailabas niya ng patay ang nasabing sisiw na nasa kanyang tiyan. Naniniwala siya sa kapangyarihan ng isipan na kayang sumabay sa katawan. Matapos ipainom ang langis na para sa punla ng aswang na nasa kanyang tiyan, ay naramdaman niyang tila nagwawala na ito. Umiikot ang kanyang sikmura na hindi niya maintindihan. Masakit na tila ba may puruot pa rito at gustong kumawala simula nang inumin niya ang langis na pangontra sa aswang. Hanggang sa hindi niya mapigilan ng isang bagay na gustong lumabas sa kanyang lalamunan. Isinuka niya ang isang bilog na itim na sobrang pangit ng amoy. Amoy bulok na nakakasulasok. Ang lapot ng laway na nakabalot sa itim na bagay ng kanyang naisuka. Kahit mumog siya ng mumog ay tila ba may naiwan pa rin kakaibang amoy sa kanyang hininga. Hanggang sa pinainom ulit siya ng langis ng manggagamot. Sobrang lapot na laway ulit ang kanyang naisuka. Tsaka lang siya nakaramdam ng ginawa nang tila naubos na niyang naisuka ang kakaibang laway na galing sa kanyang sikmura. Naging magaan rin ang kanyang pakiramdam. Para siyang galing sa lagnat at biglang gumaan ang pakiramdam ng mawala na ang virus sa kanyang katawan. Tagumpay tayo. Naipalabas mo ang punla ng aswang, Ross. Masayang wika ng matanda. Sobrang tuwa ng mag-asawa nang marinig iyon. Sobra ang pasasalamat ng mag-asawa sa matanda. Ganoon rin si Ross. Kaya sa susunod, huwag masyadong magtiwala. Kahit sabihin mo pang matagal mo ng suki. Kung hindi mo naman kabisado ang katauhan, huwag kang tatanggap. Hindi lahat ng nahawaan pinagpalang mapagaling. Malimit nagiging aswang. Mahabang litanya ng matanda. Marami pa itong ibinilin bago sila lumisan sa lugar ng manggagamot. Nang tuluyan na siyang gumaling ay bumalik siya sa dating pinagtatrabahuan. Ayaw sana ng kanyang mga magulang. Subalit, nakiusap siyang dadayo lang
at uuwi rin kaagad. Ilang taon rin kasi siyang nagtatrabaho sa mag-asawa at hindi na siya iba sa mga ito. Laking tuwa pa ng mag-asawang amo nang makita siya. Inakalang babalik na siya sa pagtatrabaho. Subalit ikunento niya na kagagaling lang niya sa sakit. Ikunento niya na kamuntikan na siyang maging aswang dahil nayanggaw siya ng hindi nakilalang tao. Ngunit sigurado siyang isa sa mga suki niya sa karinderya. Yan kasi, puro kakalokohan. Isang mangkok ng atay ng tao pa nga. Nakaismid na wika ng kanyang dating amo na babae. Napatawa lang siya nang maalala ang kanyang kalokohan. Kamuntik pa talaga siyang maging aswang. Nabalitaan niyang ang isa sa kanyang mga malapit na suki ay inilibing mag-iisang linggo pa lang. Ang nagbigay iyon ng ham sa kanya bago pa siya nakaramdam ng sintomas ng pagkayanggaw. Nagkaroon siya ng interes na alamin kung kailan ito namatay. Kaya tinanong na kaagad niya ang amo. Napag-alaman niyang namatay ito sa araw mismo nang maisukan niya ang punla ng aswang sa kanyang sinapupunan. Tahimik lang si Ross na inaanalisa kung konektado ba sa pangyayari sa kanya ang nangyari sa pagkamatay ng ginang. Hanggang sa sinabi ng kanyang among lalaki ang isang bagay na nagpakumpirma kung sino nga ba talaga ang nagbalak na hawaan siya ng pagiging aswang. Nako, aswang din daw ang ginang na iyan eh. Sa narinig ko nga bago naputulan ng hininga ay may bagay itong inaabot sa kanyang panganay. Wika ng kanyang among lalaki. Mas lalong lumakas ang kutob ni Ross kung ganoon ay ang ginang na iyon talaga ang may pakananang panghahawa sa kanya. Mabuti na lang at sa tamang manggagamot siya napunta. Kung hindi ay baka tuluyan na siyang naging aswang. Si Rose ngayon ay nakapag-asawa na. May 3 anak na rin na pawang nag-aaral. At simula nang mangyari sa kanya ang bagay na iyon, ay malimit na lamang siyang nakipagkaibigan sa iba. Lalo na sa mga hindi niya kilala, hindi siya masyadong pamilyar. Sabihin ng snubber o magarbo siya, basta't wag lang maulit sa kanya na mahawaan dahil kay hirap gamutin ang yanggaw. Mas mahirap pa sa naloko ng isang asawang buong akala ng iba ay sobrang loyal na. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswa. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Ako nga pala, ang kapatid ni Ate Ross. Ako po si Raven. Muli, maraming salamat po. 13 anyos na nagtiis si Aling Mindang sa piling ng asawang si Dolpo. Sa sobrang pagmamahal ng ginang sa asawa, ay nagawa niyang maitago ang pagmamaltrato ng kanyang asawa sa mga magulang niya at mga kaibigan. Hanggang sa nagsawa na ang ginang sa kakaintindi at ang ginawa ay tinakasan at pinagtaguan ang asawa. Sa isang liblib na baryo si Aling Mindang nakarating. Bitbit ang anak na 10 taong gulang na lalaki at 7 taong babae. Nangako siya sa sarili na kalimutan ang walang kwentang asawa. Maghahanap siya ng mapagkakitaan upang maitaguyod niya ang 2 anak. Kung kailan naisipan ni Aling Mindang na tumiwalag sa asawa, ay tsaka lang nagising sa katotohanan ang asawa na si Dolfo. Na tanging asawa lang ang nagbibigay sa kanya ng pagmamahal na walang kondisyon at kapalit. Sa pagiging desperado, naisipan ni Dolfo na bumiyahe sa probinsya kung saan nakatira si Aling Mindang noon. Ngunit hindi niya iyon kabisado, lalo na at isang beses lang siyang napasama roon para magbakasyon. Kaya siguradong malaki na ang pinagbago ng lugar. Pero ginawa pa rin niyang bumiyahe sa pagiging desperado
na mahanap ang asawa. Namimiss na rin kasi niya ang kanyang mga anak. Isa pa sa mga rason kung bakit gusto niyang sundan ang asawa. Pagdating sa bayan ng nasabing lugar, sumakay agad siya ng tricycle. 30 pesos pa noon ang bayad, bawat isa hanggang marating ang baryo. Tapos ay magbabayad ulit siya ng 25 pesos para sa habal-habal na maghahatid sa kanya sa mataas at liblib na lugar na halos pinakadulong sityo na ng baryo. "Sigurado ka bang dito ka pupunta, sir?" Tanong ng driver ng habal-habal na tila kakaiba ang ekspresyon sa mukha. Tila ayaw pa nitong madikitan ng balat ni Mang Dolfo o di kaya at magsalita ng magkaharap. Tila nandidiri sa kaharap, ngunit binaliwala lamang iyon ng Ginoo. "Hindi ko masyadong matatandaan kung saan bandang liko pero pakiramdam ko, dito iyon. Kasi may ilog din yon. Tapos babagtas na sa medyo mataas na bundok," saad ni Mang Dolfo. "Nako, paano ba yan? Hanggang dito na lang ang biyahe ko eh. Hindi na kami lumalampas pa sa lugar na ito at baka gagabihin ako masyado pagbalik," reklamo ng driver. Walang magawa si Mang Dolfo kundi ang bumaba at lalakarin na lang ang dako paroon. Hindi pa rin matao ang lugar, iyon nga lang. At ang dating masukal na damuhan at kakahuyan ay puro na mga pananim ng tubo. Malalaking hasyenda na pagmamay-ari ng mga mayayaman. May nadaanan siyang isang bahay kaya nagtanong siya rito. Ngunit ang sabi nito ay mali ang paghatid sa kanya. Sa kabilang kalsada raw dapat. Malayo-layo pa raw ang lalakarin niya at siguradong gagabihin siya sa daan. Humingi na lamang si Mang Dolfo ng pasasalamat at naglakbay muli. Sinabi niyang may baon siya na flashlight at patalim para depensa sa sarili. Pinilit pa siya ng mag-asawa na kinabukasan na maglakbay dahil lubhang napakadelikado sa isa pang baryo na madadaanan. Pugad daw iyon ng mga aswang. Hindi nakinig si Mang Dolfo. Noon pa man ay ugali na talaga niya na kapag gusto niya ay gagawin niya talaga. Walang makakapigil. Lalo na at sabik na siyang makita ang kanyang mag-ina. Nakaisang oras na siyang naglalakad. Tuluyan ang nilamon ng dilim ang buong kaparangan. Uni ng kuliglig at langit-ngit ng kawayan. Maging ang mga sanga ng punong kahoy na umiindayog sa malakas at sariwang hangin ng kalikasan ang tanging niyang maririnig sa mga sandaling iyon. Patuloy lang siya sa paglalakad gamit ang ilaw ng flashlight bilang nagsisilbing liwanag niya sa dilim. Hanggang sa may mamataan siyang isang bahay. May lampara pang nakabukas kaya nangapit bahay na roon ang Ginoo. "Naku naman Manoy, bakit alanganing oras kayo naglakbay? Tsaka may daanang shortcut sa kabila. Bakit pa kayo napaikot sa aming sityo? Napalayo tuloy ang inyong nilakad," litanya ng lalaki. Bagong kasal malamang ang mga ito at halatang kakaumpisa pa lang ng pamumuhay. Bago ang lahat ng gamit sa bahay at ang bahay mismo ay halatang bagong tayo. Nagpakilala pa si Mang Dolfo sa mga ito, kaya nagpakilala na rin ang mga ito sa kanya. "Alam mo ba na napakadelikado ang mapadpad sa baryo namin?" Wika pa ng babae. "Krita, ang bibig mo. Mamaya ay matakot pa itong si Mang Dolfo," saway ng lalaki. "Pero dapat niyang malaman na maraming aswang sa lugar na ito, Gibo. Mamaya lalapain siya sa daan at hindi pala niya napaghahandaan. Konsensya pa natin," reklamo ng babae. Napatango na lamang ang lalaki. Nakuha niya ang punto ng kanyang asawa. Makikita ni Mang Dolfo sa mukha ng lalaki na mabait ito at seryoso sa buhay.
Samantalang ang kanyang asawa ay mapaghalataan na may kakaibang galaw. Puro tattoo rin ng paru-paro ang dibdib. Sobrang daming paru-paro na halos labas na kalahati ng dibdib nito kung makapagsuot ng damit. Hindi ginawang tumingin ni Mang Dolfo sa babae dahil sa hindi siya komportable sa suot nito. Ngunit parang baliwala lamang sa mag-asawa. Siguro ay nasanay na rin. At madalas rin naman ay dalawa lang sila ang nasa bahay. Nagkataon lang na napadaan siya ng sandali. Nako, maniwala ka sa mga iyan. Duwag yang mga aswang. Wika nito. Alam niyo ba noong kabataan ko ay minsan akong nag-amok sa aswang na paikot-ikot sa aming bahay. Pero wala. Tumakas. Natakot lang yata sa boses ko. Mahabang kwento pa ni Mang Dolfo. Napatawa ng pagagsigibo. Tila nahahanginan sa sinabi ni Mang Dolfo. At dahil palalim na ang gabi, inalok ng mag-asawa ang Ginoo na sa kanila na muna makitulog at magpapatuloy na lang ito sa paglalakbay kinabukasan. Pumayag na lang si Mang Dolfo dahil ramdam na rin niya ang pamamanhid ng kanyang mga paa. Naikwento ng mga ito na galing pa sila ng Maynila. Nagtatrabaho sa bar ang babae habang ang lalaki naman na si Gibo ay isang bouncer din sa bar ding iyon. Likas kasi na malaki ang katawan, matangkad at solido ang mga maskulo ni Gibo. Napamahal na sa kanya si Garita kaya niligawan niya ito hanggang sa nagdesisyon silang umalis na pareho sa trabaho. Tinanggap ni Gibo ang babae kahit pa sa kabila ng mahabang antas ng pagkababae nito. Ngunit ilang ulit din niya itong nahuli na nanlalalaki pa rin. At tila hindi nakokontento sa kanya. Kaya nagdesisyon si Gibo na iuwi na ito sa probinsya nila. May malalawak na lupain sila na bakante. At walang gumagamit kaya doon na lamang niya bubuhayin ang kanyang asawa. Sobrang mahal mo pala ang asawa mo, ano Gibo? Patanong na saad ni Mang Dolfo. Sobra po, Manoy. Pumapatay ako dahil lang sa kanya. Wika pa nito. Kinalabutan si Mang Dolfo nang marinig iyon. Tila ba may laman at diin ang sinabi ng lalaki. Kinabukasan, maagang nagising si Mang Dolfo. Ang totoo ay hindi siya nakatulog ng mabuti. Dahil bukod sa namamahay siya, ang ingay pa sa labas ng bahay na tila ba may naligaw na hayop na kumain ng ilang mga alaga nilang manok sa likod. Malinaw niyang narinig ang pagmuya ng nilalang ng kung anong karne sa likod ng bahay. Ngunit hindi na niya iyon nireklamo pa. Alam niya kasi na nakitulog lang siya doon sa gabing iyon. Kaya nahihiya siyang magreklamo pa. Magandang umaga, Manoy. Tamang-tama po at nagtimpla na ako ng kape. Bungad ni Gibo sa panauhin. Nako Gibo, nagabala ka pa talaga. Hindi na lang sana at nakakahiya. Aalis na rin ako para maaga ako makarating doon. Sagot ng Ginoo sa butihing may-ari ng bahay. Tumingala pa ito at sinabing siguradong alanganin na itong umalis. Halos babagsak na ang malaking ulan. Delikado at may malaking ilog itong tatawirin. Napatingala rin sa Mang Dolfo. Hindi niya inasahan ang ganoong panahon. Pagkagaling kasi niya ng lungsod ay sobrang ganda naman ng panahon. Nako, pag may namalas ka nga naman. Bulalas ni Mang Dolfo. Pwede kang manatili rito hanggang sa humupa na ang ulan, wika ni Gibo. Ngunit patuloy ang malakas na pag-ulan at hangin. Hanggang sa ibinalita na sa radyo ang paparating na bagyo. Nanlumo si Mang Dolfo. Gusto na sana niyang makita ang kanyang mag-iina. Ngunit tila binibiro siya ng tadhana.
Pangatlong araw na niya iyon sa pagtira sa bahay ng mag-asawa. Mas lalo namang tila hindi komportable si Mang Dolpo. Lalo na kapag sila nalang babae ang naiwan sa bahay. Dahil nasa sakahan ang asawa nito. Tila kasi nangaakit ang babae. Kaya lagi siyang dumidistansya dito. Nagtataka pa si Mang Dolpo. Bakit pa nagpapapansin at nangaakit itong si Greta? Gayong nasa asawa naman niya lahat. Kakisigan, kagupuhan at kabutihan. Sa edad na 40, hindi rin naman maipagkakaila ni Mang Dolpo na maganda pa rin ang pangangatawan niya. Matangkad rin siya at may itsura. At aaminin niyang kaya siya iniwan ng asawa ay dahil sa pagiging babaero niya. At sising-sisi siya sa sarili. Hindi niya gustong balikan pa ang dating gawe at ayaw niyang tuluyan ng mawasak ang kanyang pamilya. Hindi niya kayang ipagpalit sa ibang babae ang matino niyang asawa na alam niyang sobrang nagtiis sa tabi niya ng ilang taon. Ngunit itong si Greta ay sobrang kakaiba. Tila isang batang spoiled na kapag gusto ang isang bagay, hindi titigil hanggat hindi ito nakukuha. Hapon na noon, pupunta sa Gibo sa kanyang isang sakahan na malapit lang naman upang kunin ang alagang baka. Dapit hapon na kasi siyang dumating galing sa kanyang balayan. Kaya takip silim na ay hindi pa napainom at nakuha ang baka nila. Ayaw kasi niya na pagtrabahuin si Mang Dolpo dahil panauhin na raw ito. Ang asawa naman niya ay talagang trabahong bahay lang talaga ang alam na trabaho. Ngunit wala pang 10 minuto nang bumalik siya dahil nakalimutan ng itak nang marinig niya ang boses ng asawa. Sige na Mang Dolpo, pagbigyan mo na ako. Tila nagmamag-awa ba ito? Nakuyom ni Gibo ang kanyang mga kamay. Talagang hindi nagbabago ang kanyang asawa at pati ang kanilang panauhin ay gustong madali. Greta, matino at mabuting tao ang asawa mo. Sana naman irespeto mo. At saka galing na ako sa ganitong mga kalokohan, Greta. Papunta ka palang paalis na ako. Saad ng Ginoo. Subalit kakaiba ang taglay na kahayukan ni Greta. Talagang hindi siya nito tiningilan hanggat hindi siya nadala. Batay sa kwento nito, alam ng babae ang kahinaan ng ganoong klaseng lalaki. Kaya nadali rin si Mang Dolpo ng babae na siyang ikinagalit ng gusto ni Gibo. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Pumasok siya sa loob at nabungaran ang asawa na nakapatong sa kanilang panauhin. Sa sobrang galit niya ay hindi niya napigilan ang mag-ibang anyo sa harap ng dalawa. Sa gulat ay naitulak ni Mang Dolpo ang babaeng hubot-hubad na tumilapon sa dingding. Isa kang aswang. Aswang ka, mahal. Halos sabay na bulalas ng dalawa. Nagbabaga ang mga mata ni Gibo sa galit. Nilapitan niya una ang kanyang asawa. Pinilit kong itago lahat ng ito sa iyo. Pero ginawa ko ang lahat para maging mabuting asawa mo. Lahat ng mga lalaking naging kasibing mo, naging pagkain ko. Nagiging masamang halimaw ako dahil sa iyo. At dahil mahal kita ng sobra, Greta, pikit mata ko at kinalamutan lahat ng iyon. Dinala kita dito para magbagong buhay. Subalit ganoon ka pa rin. Hindi ka na nagbago. Lagi mong pinatutunayan na isa kang mababang uri ng babae. Mahabang litanya ng halimaw na si Gibo na halos hinihingal na sa sobrang pagpipigil. Mahal, kasalanan niya. Umiiyak pang wika nito na tinitignan si Mang Dolpo. Dumoble pa ang takot na nadarama ni Mang Dolpo. Dahil alam niya na talagang sa kanya mapupunta ang sisi.
Pinagalitan niya ang kanyang sarili kung bakit siya nagpadala sa tukso. Hindi niya siya nakaimik pa sa sobrang takot, bagkus ay diretso nang napaluha ang kanyang mga mata. Anong laban niya sa halimaw na nasa kanyang harapan? Sa laki ng katawan nito, sa talim ng mga pangil at kuko nito, alam niya na madali lamang siyang makarni ng aswang. Naisip niyang malamang ay ito na ang kanyang karma sa kanyang mga kalokohan noon. Kaya siya napunta sa mag-asawa na ito. Dahil dito ang huli niyang destinasyon. Napaisip lang siya. Tila napakadaya naman ng tadhana. Kung kailan gusto na niyang magbagong buhay. Kung kailan nakapagdesisyon na siyang buuin ulit ang nawasak niyang pamilya. Mataman lamang siyang tinitigan ni Kibo na nagbabaga ang mga mata. Tila hinihintay pa ang kanyang kasagutan. Unti-unting humakbang palapit sa kay Mang Dolpo ang nilalang. Kaya napapikit na lang siya at tumingala sa langit. Isusuko na niya ang kanyang buhay sa isang aswang. Wala na siyang magagawa dahil dito siya dinala ng kanyang tadhana. Dito marahil talaga ang kanyang huling hantungan. Ngunit nagulat siya nang tila umalog ang sahig ng bahay at naramdaman na lamang niya ang lakas ng pagbagsak. Nang buksan niya ang kanyang mga mata, kita niya si Gibo nakadagan sa asawa. Kagat ang liig nito na bumubulwak pa ang dugo. Nakadilat ang mga mata ni Greta habang nakatingin sa itaas. Kita ni Mang Dolpo kung paano nilapa ng lalaki ang kanyang asawa. Hiniyo ang dibdib gamit ang talim ng kuko at dinukot ang puso at atay. At sa laki ng bunganga nito, kasyang-kasya lang ang lamang loob ng babae. Bumaling ito sa kanya. Napayuko si Mang Dolpo, sabay pikit. Ito na talaga ang katapusan niya. Alam niyang sa kanya na naman lulundag ito. Ngunit nagulat siya nang bigla itong magsalita. Bukas ng umaga, dapat nakaalis ka na sa bahay ko. Unang wika nito. Hindi gumalaw si Mang Dolpo. Oras na rin siguro para tapusin ang kasamaan ng babaeng mahal ko. Kung hindi, maraming lalaki akong mapapatay. Litanya pa nito. Tsaka lang tumingala si Mang Dolpo. Patawad, Gibo. Hindi dapat ako nagpadala. Wika ng Ginoo. Ako rin naman, Manoy. Talagang nadala sa sobrang kaharutan ng babaeng ito. Hanggang sa tuluyang napaibig. Nakala ko ay pwede pang magbago ang kanyang ugali. Nagkamali ako. At sana, Manoy, mananatiling sekreto nating dalawa ang katauhan kong ito. Umiling-iling ito. At saka walang paalam na lumundag sa bintana at iniwang mag-isa si Mang Dolpo. Hindi rin makatulog magdamag si Mang Dolpo. Halos gusto na niyang hilain ang umaga. Tamang-tama at wala ng ulan ng gabing iyon. Paniguradong humupa na rin ang tubig baha. Hindi makapaniwala si Mang Dolpo sa nangyari sa gabing iyon. Ang katawan ng babae ay nanatiling nakalukot sa gilid. Tinabunan niya ito ng kumot dahil sa kakilakilabot nitong sinapit. Kinabukasan, magbubukang liwayway pa lang, ay bumaba na ng bahay na iyon si Mang Dolpo. Nilakbay niya ang nasabing sityo kung nasaan nakatira ang pamilya ng kanyang asawa. Malayo pa lang nang mamataan siya ng 2 anak. Nagsisigaw ang mga ito sa tuwa, patakbo sa kanya. Doon tuluyang napaluha si Mang Dolpo. Kakaibang pananabik ang kanyang nadarama sa kanyang mga anak. Unang pagkakataon ang mga itong mapahiwalay sa kanya. Ang kanyang asawa ay ayaw siyang kausapin. Ngunit hindi siya sumuko. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan, tuluyan na siyang napatawad nito. Nakita rin kasi nito ang kanyang tuluyang pagbabago.
Bumalik ulit sila sa lungsod. Doon kasi ang magandang trabaho ni Mang Dolpo. Tuluyan na rin naman siyang tumino, kaya wala nang naging problema ang kanyang asawa sa kanya. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Chodor ng Negros, ang panganay na anak ni Mang Dolpo at Aling Mindang. Pogi ako. Magandang araw sa lahat ng mga nakikinig ng channel ng Aswang Stories PH. At mapagpalang araw po sa iyo, Sir Casper. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Abe. Edad 40 anyos. At kasalukuyang nakatira dito sa Pasig. Isa din po ako sa masusugid ninyong tagapakinig, Sir Casper. Lalong-lalo na sa tuwing may bakanting oras ako. Kaya naman nais ko lang din ibahagi sa inyo ang aking kwento na hango sa tunay kong karanasan. Noong ako ay dalaga pa lamang at nakatira pa sa lugar ng Quezon Province. At nang magtrabaho ako, kasama ang nakababata kong kaibigan na si Nila, bilang katulong sa kusina sa isang kilalang kainan sa isang nayon ng Quezon Province. Dekada 90 na mangyari ang karanasan kong ito. Kasalukuyan pa kaming naninirahan ng aking pamilya sa isang nayon sa Quezon Province. Hindi naman ito liblib na masyado at nasa edad 17 pa lamang ako ng mga panahong ito. Bata pa lang ako ay talagang mahilig na akong kumain at magluto ng kung ano-ano. Sa kadahilan ng pagluluto ang trabaho ng aking ina noon. Naging banding at libangan na namin ng aking ina ang pagluluto ng iba't ibang mga putahe. Lalong-lalo na sa tuwing sasapit ang kapiyastahan sa aming lugar. Tuwang-tuwa at naaaliw talaga ako sa pagtulong sa aking ina magluto ng aming mga panghanda para sa aming mga panauhin ng araw na iyon. Kaya naman matapos kong makapag-aral ng sekundarya, ay napagpasyahan ko munang wag munang mag-aral ng kolehiyo at magtrabaho na lang muna pang samantala upang makatulong ako sa aking mga magulang at makaipon na rin ng sarili kong pangpaaral. Sigurado ka ba, anak? Kaya ka naman naming suportahan ng itay mo. Wika ng aking inay sa akin nang minsang makapag-usap kami. Oo naman, ma. Tsaka 1 taon lang naman at titiyakin ko makapag-ipon para hindi na kayo mahirapan sa pagpapaaral sa akin. Tugon ko sa kanya. Kung ano ang gusto mo, anak, susuportahan ka namin. Basta tiyakin mong may patutunguhan ang iyong desisyon. Sambit naman ng aking ama. Opo, itay. Gusto ko din pong makatulong sa inyo at sa mga kapatid ko. Kaya sana magtiwala kayo sa akin. Nakangiti kong wika. Dahil sa buo na ang desisyon ko ng mga panahong iyon, ay napilit ko ang mga magulang ko na magtatrabaho muna ako panandalian. Matapos ang usapan naming iyon ay kinabukasan, agaran na akong naghanap ng mapapasukan kong trabaho. Kasama ko noon ang nakababata kong si Nila sa paghahanap sa bayan na mahigit kalahating oras din ang layo mula sa nayo namin. Makalipas lang ang 1 linggo, kakapabalik-balik sa bayan ay nakahanap na kami ng mapapasukan. Dahil sa pareho kaming mahilig sa pagluluto ni Nila, ay sa isang kilalang kainan ang napasukan namin. Nga pala, itong kababata kong si Nila ay kalapit bahay lang namin. Kaya naman parati kaming magkasama nito na halos magkapatid na ang turingan namin sa isa't isa. Tuwang-tuwa kami noon nung tinanggap kaagad kami sa kainang gusto naming pasukan. At dahil sa kilala nga iyon, ay marami parati ang kumakain roon. Maging ang mga dayuhan at mga napapadaan lang.
Along the road kasi iyon at malapit sa babaan ng boss. Alam nyo na ang mga gagawin nyo. Hindi nyo naman kailangan magpakapagod dito. Ang gawin nyo lang tumulong-tulong dito. Wika ni Nay Pasing habang pinapaalam niya sa amin ang mga dapat naming gawin. At doon ay napag-alaman ko ding siya ang nagmamay-ari ng kainan. Nasa edad 60 na ata ito. Opo, Nay. Magkakaasa po kayo sa amin. Tugon ni Nila. Bukas, pwede na kayong mag-umpisa. At isa pa nga pala, huwag na huwag kayong pupunta sa likurang bahagi ng karinderya kahit anong mangyari. Tandaan nyo, isa ito sa mga pinakadapat pakatatandaan ninyo. Dagdag pa ni Nay Paseng. Ipinakilala niya naman kami sa kusinero nilang si Dante, na sa tingin ko ay nasa edad 20 mahigit pa lamang, bago kami paalisin upang makapaghanda kami kinabukasan sa pagpasok. Noong una ay hindi pa ako makapaniwala na ganoon kabata ang kusinero nila. Seryoso ba si Nay Pasing na marunong magluto yung kusinero nila? Ang bata niya pa. Bulalas ni Nila habang papauwi kami. Oo nga ang bata pa niya. Siguro apo na yun ni Nay Pasing. Tugon ko dito. Pero ang Piernes, ang gwapo niya. Nakangising dagdag pa ni Nila. Sira ka. Huwag mong sabihing bit mo yun, mukhang masungit yun. Huling tugon ko. Naging maayos naman ang pagtatrabaho namin ni Nila sa karinderya ni Nay Pasing. At talagang dedikado kami sa ginagawa namin. Kahit na tagahiwa lang kami ng mga pangrikado at tagahugas ng pinggan, tagalinis at serve sa mga kumakain at bumibili. Kaya naman 4:00 pa lang ng madaling araw ay nagtutungo na kami ni Nila sa kainan nila Nay Pasing upang magtrabaho. Wala naman kaming ibang nararamdaman noong una at talagang normal lang na karinderya yon. Hanggang sa tumagal nga kami ng ilang buwan roon. Subalit sa kabila ng tagal namin ay ni isang beses, hindi pa kami nakakapunta sa likurang bahagi ng kainan. Parati kasi itong sarado at 2 tao lang ang nakakapunta doon. Si Dante at Nay Pasing lang. Sa tagal din namin roon na ni isang beses, hindi din kami kinakausap ni Dante na kusinero ni Nay Pasing kapag hindi patungkol sa pagluluto at trabaho. Pansin ko ring mailap ito sa amin. Sa tuwing natatapos siya sa pagluto, ay agaran siyang nagtutungo sa likuran at bihira na ito kung lumabas. Kahit tanungin at kausapin namin si Dante, ay bilang lang kung magsalita ito. Hanggang sa isang araw noon, ay hindi nakapasok si Nila sa karinderya. Kaya naman mag-isa akong pumasok. Pagkarating ko ay naabutan kong nag-aayos ng mga lulutuin si Dante at si Nay Pasing. Magandang araw po, Nay Pasing, Kuya Dante. Bati ko sa kanila. Ay, mabuti naman at dumating ka na, Iha. O siya, tulungan mo na dito si Dante at pupunta pa ako ng palengke. Salubong sa akin ni Nay Pasing, samantalang hindi man lang ako tinapunan maski ng tingin ni Dante. Sige po, Nay. Ako na po bahala dito tumulong kay Kuya Dante. Nang maayos ko ang mga gamit ko ay tsaka naman umalis si Nay Pasing. Habang naghihiwa ako ng rekado ay seryoso lang si Dante sa pagluluto niya. Sinipat-sipat ko pa ito subalit tila ba wala itong kasama at hangin lang ako sa kanyang paningin. Kuya Dante, tawag ko sa kanya. Hindi niya pa rin ako pinapansin at patuloy pa rin siya sa pagluluto. Kuya Dante, ano pong susunod kong hihiwain? Tanong ko sa kanya. Tsaka niya palang ako tinapunan ng tingin at nagwika na. Lahat iyan. Maikling tugon niya at nagpatuloy na naman sa pagluluto
Dahil sa ikling tugon niya ay hindi ko na lamang siya sinagot at minadali ko na lang ang paghihiwa ko ng mga pangrikadong nasa harapan ko. Sa pagmamandali ko ay aksidente kong nasugatan ang daliri. Agad ko namang nabitawan ang mga hawak ko at nasapo ang daliri kong tumutulo na ang dugo. Kamuntikan pa akong magulat nang biglang hablutin ni Dante ang kamay ko, kung saan naroon ang daliri kong may sugat at agaran itong sinipsip. Napapangiwi naman ako sa ginagawa niya at nakita ko pang nanggigigil siya bahagya sa pagsipsip at sunod-sunod na paglunok ang ginawa niya. Aray, tama na, masakit na. Sambit ko nang maramdaman kong dumantay ang ngipin niya sa sugat ko. Kung hindi ko pa hinila ang kamay ko, ay hindi niya pa ito titigilan sa pagsipsip. Mag-ingat ka kasi sa ginagawa mo. Hindi yung nagmabadali ka na lang palagi. Bulalas niya. Matapos akong tapunan ng tingin, ay gara naman siyang tumalikod sa akin. Hindi ko alam na mga oras na iyon mga kaaswang kung namamalikmata lang ba ako o totoo ang nakita ko. Nang tapunan niya kasi ako ng tingin, ay nakita kong biglang nagbago ang itim nito sa mga mata niya na animoy naging mata ng pusa. Bahagya pa akong napaatras sa gulat. Subalit agaran ko naman siyang hinawi paharap sa akin para makita ko ulit ang mga mata niya. Nang makita ko nga ang mga mata niya ay normal naman ito. Ano? Seryosong tanong niya at nagpunas pa ng pawis sa noo. Hindi naman ako nakasagot nang dumugo ulit yung sugat ko. Hugasan mo na yan, sambit ni Dante at naglakad na ulit papunta sa lutuan niya. Sinunod ko naman ang sinabi niya at hinugasan ko nga ang kamay ko. Tsaka ako naghanap ng telang pwedeng ipantali sa daliri ko para tumigil ang pagdurog ko. Ilang sandali lang din ay dumating na si Nay Paseng. Dala-dala ang iba pang lulutuin namin. Kinahapunan ng araw na iyon ay maaga kaming nagsara dahil sa maagang naubos ang mga paninda namin. At may lakad pa umano si Nay Paseng ng araw na iyon. Bago pa ako makalabas ng karinderya ay nakita ko si Dante na papalapit sa akin at tinawag pa niya ang pangalan ko. Abi, sandali, sambit nito. Kaya naman inantay ko na siyang makalapit. Ano yun Kuya Dante? Tanong ko. May inaabot naman siya sa akin nang makalapit na siya at nakita kong banid ito. Palitan mo yung sugat mo at mag-iingat ka, sagot niya sa akin sa nahihiyang boses. Salamat Kuya. Dante na lang, huwag na Kuya. 26 pa lang naman ako at hindi ka naman mukhang bata. Mahabang wika niya. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa sinabi niya o maiinsulto noon dahil sa hindi na daw ako mukhang bata. Dahil sa aminado naman akong matured na nga ang mukha ko noon. Kinuha ko na lang kaagad ang banid sa kamay niya at lumakad na ako pa uwi. Habang papauwi ako ay tila ba nakakaramdam ako ng may sumusunod sa akin at nagmamasid mula sa malayo. Ngunit sa tuwing hahanapin ko ito ng tingin ay wala naman akong nakikita. Hanggang sa kinagabihan nga noon ay hindi ako gaanong nakatulog. Paulit-ulit na tumatakbo sa isipan ko ang itsura ni Kuya Dante. Noong sipsipin niya ang dugo sa daliri ko at kung papaano siya makipag-usap sa akin na hindi naman niya ginagawa noong unang pasok ko roon. Maging ang pagbibigay niya sa akin ng banid ay tila ba nagdudulot ng kaba sa aking dibdib. Yung bang kaba, ngunit hindi naman ako nababahala. Katunayan nun ay napapangiti pa ako nang sa hindi ko malamang dahilan. Nang mga sumunod na mga araw at linggo, ay parati na akong kinakausap ni Dante at naging malapit na kami sa isa't isa.
Naging komportable na rin ako at parati na kaming nag-uusap habang nagtatrabaho. Ipinagtaka naman iyon ni Nila sa kadahilan ng ibang-iba ang trato ni Dante sa kanya at ganoon pa rin ito kailap sa tuwing tinatangka niyang kausapin. Hoy, ikaw ha? Anong mayroon sa inyo ni Dante at ganoon na lang kayo kalapit sa isa't isa? Usisa sa akin ni Nila nang papauwi na kami galing sa trabaho. Anong meron? Wala naman. Magkaibigan lang kami. Tugon ko sa kanya. Magkaibigan lang ba? Nakikita ko kung paano tumingin sa'yo si Dante, no? Pang hindi kaibigan. Pangungulit sa akin ni Nila. Ano ka ba? Ang malisyosa mo naman. Sagot ko sa kanya. Hindi ako naniniwala. Mukhang may pagtingin na kayo sa isa't isa eh. Sa bagay, gwapo naman siya at masipag pa. Hindi nga ata nagpapahinga yon. Pang-aasar pa niya sa akin. Totoo din naman iyon mga kaaswang. Kung usapang itsura lang, ay masasabi kong hindi magpapahuli si Dante. Subalit kakaibang pagiging misteryoso nito na tila ba may tinatago ng kung ano. At hindi na maganda ang pagkaramdam ko pagdating sa kanya kahit na alam kong nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Isang araw noon, sa dami ng kumain sa karinderya namin, ay nakalimutan ko ang pinaka-pinagbabawal sa amin ni Nay Paseng. Nakita kong nakabukas ang pinto patungo sa likurang bahagi. At dahil sa kuryosidad ko, ay sumilip muna akong bahagya. Nakita kong may mga pulang likido ang nasa mga pader nito at para bang katayan iyon. Nakita ko pang may mga pulang likido sa sahig. Dahil sa pagiging mausisa ko ay tuluyan na akong lumabas sa roon. Napataki pa ako ng ilong ko nang makaamoy ako ng mabahong amoy na para bang may nabubulok na patay na hayop. Iginala ko pa ang paningin ko. Nakita kong may mga nakasako at mga karning nakasabit sa dingding. Nandiri pa ako sa mga nakita ko at kinilabutang bahagya. Naisip ko pa noon na baga doon nagkakatay ng karne si Dante. Ilang sandali pa ay nanlaki ang mga mata ko at nasapo ko ang bibig ko nang makita ko ang isang kamay ng tao na nakausli sa isa sa mga sakong nakalagay roon. Nang hawiin ko pa ang sako ay nakita ko ang mahabang buhok na naroroon. Tiyak akong buhok iyon ng tao dahil wala namang hayop na may mahahabang buhok sa aming lugar. Maging ang mga kamay na nakita ko ay tiyak kong kamay iyon ng tao. Kamuntikan pa akong mapasigaw nang may humawak sa balikat ko. Agara naman itong tinakpan ang bibig ko kaya hindi ako napasigaw. Huwag kang maingay. Kung gusto mo pang mabuhay, tumahimik ka. Narinig ko ang boses ni Dante. At dali-dali niya akong pinatago sa likuran ng mga sako. Ilang sandali pa ay narinig ko ang boses ni Nay Paseng na tinatawag siya. Sapo-sapo ko ang bibig ko noon, huwag lang makalikha ng ingay. Andito ako, Nay. Bakit? Rinig kong sagot ni Dante kay Nay Paseng. Halika na dito at may lulutuin ka pa. Hindi pa tayo tapos. Sambit ni Nay Paseng at nakita ko pang lumapit siya kay Dante. Sige Nay, susunod na ako. Kakain lang ako saglit at nagugutom na ako. Tugon ni Dante. At nakita kong kinuha niya ang kamay na nakita ko sa sako. Kamuntikan na talaga akong napasuka nang itaas niya ito at akmang kakainin na. Dapat kanina ka pa kumain. Paano kung makita ka ng dalawa? Bilisan mo dyan. At sinabi ko naman sa iyong huwag kang makikipaglapit sa dalawang yon. Hindi natin sila kaure. Litanya ni Nay Paseng bago ito bumalik sa loob ng karinderya. Mga aswang kayo. Bulalas ko sa sarili ko at mangyak-ngyak na talaga ako ng mga sandaling iyon
dahil sa takot at kaba. Ayusin mong sarili mo at sabihin mong masakit ang tiyan mo para pauwiin ka na ni Nay Pasing. Nagmabadaling wika ni Dante at hinila na ako paalis doon. Nanginginig pa ako sa takot noon, subalit nagpanggap na lang ako na masakit ang tiyan ko. Huwag na kayong babalik dito kapag nakalabas na kayo, bulong sa akin ni Dante. Hindi ko na alam ang gagawin ko ng mga oras na iyon at nag-iiyak na lang ako. Abi, anong nangyari sa'yo? Takang tanong ni Nila sa akin nang makita niya akong nakaupo sa isang tabi at nag-iiyak. Hawak-hawak ko ang sikmura ko noon. Nay Pasing, si Abi po. Mas lalo pa akong nakaramdam ng takot nang lumapit sa akin si Nay Pasing at hinawakan niya ako. Anong nangyari sa'yo, Iha? Tanong ni Nay Pasing sa akin. Dahil sa takot ko ay hindi ko na nagawang magsalita pa at diniin ko na lang lalo ang kamay ko sa pagkakahawak sa tiyan ko. Nakuha naman kaagad ni Nay Pasing ang ibig kong sabihin. Nako, masakit ang tiyan mo. Namumutla ka na, Iha. Sambit ni Nay Pasing. Pauwiin mo muna sila. Sagaba lang yan dito. Seryosong wika ni Dante. Mabuti pa nga, Iha, umuwi ka na muna. At baka ano pa ang mangyari sa'yo dito. Nag-aalalang wika ni Nay Pasing. Ihatid mo na yan, Nila. Sambit ni Dante. At siya na mismo ang kumuha sa mga gamit namin. Hindi pa sana papayag si Nay Pasing na ihatid ako ni Nila dahil marami pa ang mga kumakain sa karinderya. Kaya naman nagkunwari na naman akong di ko na kayang maglakad. Kailangan ko na si Nila. Nang makalabas nga kami ng karinderya ay nasipat kong nakatingin lang sa akin si Dante habang si Nay Pasing naman ay titig na titig sa amin ni Nila habang papalayo kami. Nagmadali na kaming umuwi ni Nila. Kahit maliwanag pa ang araw noon, nang makarating kami sa bahay namin ay tsaka lang ako nakahinga ng maluwag. Ano bang nangyari sa iyo, Abi? Tanong ni Nila sa akin. Nila, huwag ka nang bumalik doon. Pakiusap, huwag ka nang bumalik doon. Umiiyak kong wika kay Nila. Teka, hindi kita maiintindihan eh. Basta, huwag ka nang bumalik doon. Gusto ko mang sabihin kay Nila ang mga nakita ko, subalit hindi ko magawa. Para bang may kung anong pumipigil sa akin sa tuwing tatangkain ko. Matapos ang araw na iyon ay nilagnat ako ng 1 linggo. Hindi talaga ako makalabas ng bahay noon. At sa tuwing sasapit ang gabi ay mas lalong tumataas ang lagnat ko. At pakiramdam ko rin noon ay parating may nag-aabang o nakatanaw sa akin. Ramdam na ramdam ko ang nakakatakot nitong presensya. Nakakarinig na rin ako ng mahihinang huni ng wakwak na tila ba bumubulong na lang ito sa akin. Sa tuwing sasapit naman ang madaling araw ay nakakaamoy ako ng mabahong amoy na para bang sugat na nabubulok. Natatakot man ako sa mga nangyayari, subalit hindi ko pa rin magawang sabihin sa mga magulang ko ang mga nakita ko sa karinderya. Sa loob ng 1 linggo nga iyon ay gabi-gabi ko ring nakikita si Dante mula sa bintana ng aking silid. Nakatanaw lang siya sa akin. Hanggang sa isang gabi noon ay hinayaan kong nakabukas ang bintana ng silid ko. Nagising na lang ako nang may humahaplo sa pisngi ko. Nang idilat ko ang aking mga mata ay nakita ko si Dante. Dante? Bulalas ko. Shh! Huwag kang maingay. Sinusundan ka ni Nay Pasing. Nalaman niyang alam mo na ang sekreto namin. Mahinang wika nito habang nakatingin sa akin ng walang emosyon. Aswang kayo? Tanong ko. Oo, Abi. Pero huwag kang mag-alala.
Habang buhay ako at wala kang pagsasabihan kahit sino, matitiyak ko ang kaligtasan mo. Sasagot na sana ako na bigla niya akong yakapin na mahigpit na para bang nagpapaalam na ito. Magsasalita pa sana ako nang makarinig kami ng mga yapak ng paa papalapit sa silid ko. Saglit pa kaming nagkatinginan ni Dante at ilang sandali lang ay nagmadali na siyang lumabas sa bintana ng silid ko. Sinundan ko pa siya ng tingin, subalit nang makalabas siya sa bintana ko ay tanging pusang itim na lang ang nakita ko na tumatakbo papalayo sa bahay namin. Anak, mabuti gising ka na. Halika at uminom ka muna ng gamot. Wika ng aking ina na nakapasok na pala sa loob ng silid ko. Nang lumipas na nga ang isang linggo at nilalagnat pa ako, ay napagpasya ng mga magulang ko na magpatawag na ng albularyo. Diyos ko, mahabaging Panginoon. Bulalas ng albularyo nang makita ako nito at napasign of the cross pa. Inaaswang ka, iha. 2 aswang ang nagtatangka sa iyo. Wika pa ng albularyo at saka nagsimula na itong gamutin ako. Hindi ko na alam pa ang mga sumunod na nangyari sa kadahilan ng nakatulog ako nang isagawa nito ang panggagamot sa akin. Pagkagising ko ay tapos na akong gamutin ng albularyo at ayon sa kanya ay may 2 aswang ang umaaligid sa akin. Isa rito ay may balak na masama sa akin at isa naman dito ay may gusto sa akin. Tinanong pa ako ng manggagamot kung ano ang nalalaman ko at siya na umano ang bahala sa mga aswang na gubang gambala sa akin. Subalit hindi na ako nagsalita pa at mas pinili ko na lang manahimik sa nalalaman ko para hindi na madamay pa ang pamilya ko. Kaya naman wala nang nagawa pa ang albularyo at binigyan na lang ako ng proteksyon laban sa mga aswang. Matapos ang pangyayaring iyon ay nabalitaan kong pinaghahanap ang kababata kong si Nila. Mag-iisang linggo na daw itong nawawala magmula nang nagpaalam siyang papasok na sa trabaho. Kaya naman hinalughog niya lang mabuti ang baryo namin maging sa mga karatig baryo. Kumalat na rin na may gumagalang aswang sa bayan at may mga nawawala ng tao. Noong unang araw na hinanap umanaw nila si Nila ay tumatanggi si Nay Pasing na wala roon si Nila at hindi na pumapasok. Nang mga sumunod na araw ay napansin na nilang parati nang sarado ang karinderya nila Nay Pasing. Kaya naman duda na silang baka may kinalaman si Nay Pasing sa pagkawala ng kababata ko. Sarado man ang kainan ay pilit nila itong binuksan. Nang makapasok nga sila doon ay nakita nilang samot-saring naglalaki ang buto na hindi matukoy kung saang hayop iyon galing. Doon din ay nalaman nilang aswang si Nay Pasing maging ang kusinero nito at tiyak nilang natunugan sila ng mga ito. Kaya nakatakas umano ang dalawa. Subalit hindi pa rin nila nakita si Nila. Magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin nahanap si Nila. Sana ay okay lang siya ngayon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Mabuhay po kayo at God bless.